Ayan na nga po, we are live. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating butising punong guro, Ma'am Mercedes M. Flores. Gayon din sa ating mga kapitag-tagang bisita ngayong umaga nito, Dr. Marilyn B. Agaw, ang ating District Supervisor, Honorable Noel F. Pito, ang ating Chairman ng Sauyo, at syempre, Honorable Marvin Popular, ang ating konsehala ng distrito sa Imus. Welcome po sa ating grade 4 orientation for school year 2021-2022 virtual conference and knowledge sharing for parents and students. Learning today, leading tomorrow via Google 225 and FB5. And I'm for po in the morning at meron na tayong good nanonood sa ating bahay. And siyempre, ganyan po kayo at kayo po na ang ating para sa araw. At maaari ang ating mga kapwa manood sa ating morning. At habang tayo po ay subscribe, maaaring subscribe or isulat ang sa ating platform ang inyong pangalan at platform kung saan po sila at habang tayo dito may isalabang. Ayan, Mary Grace Garcia, good morning po. Good morning. At maaari dito na pakishare ulit ang ating link ng YouTube Live sa ating mga kapwa magulang upang mas marami pa ang makapanood sa ating live. Galing naman kay Melissa Silvano, good morning po. Ganun din kay Akam Arano, good morning teachers. Yes, hello, good morning. Ayan, tumatami na ang ating viewers sa ating YouTube Live. And as of 8:55, meron na tayong 41 na nanonood sa ating live para sa orientation na to. Silene Joy Gabinay, good morning po. Carl Milbert Guvieron, good morning. Good morning, Ben. Good morning sa inyo lahat. At welcome sa ating Grade 4 Parents Orientation. First, welcome po. Good morning. Joy Del Patrimonio, good morning po. Very good to see that. San Carlo, good morning. Ayan, ulit po sa lahat ng nanood ng ating YouTube Live. Habang tayo ay nag-nakapagod sa ang ating orientation, ay pag-subscribe sa ating podcast, ang inyong pangalan at platform kung saan nakikita ang ating pangalan. Maraming salamat. Good morning,
Dalawang mag-anak ay na-emphasize Roman landscape of Tapo-Tapo. Next time, good morning po sa ating mga teachers. Hello, good morning sa ating mga magulang at sa mga mag-aaral natin ang sa puso at sa ating morning. Ayan po muli, maaaring pakishare po ang ating link sa live na ito sa ating mga kapwa magulang upang mas madami pa ang makapanood ng ating orientation. And time check, it's 8:58 in the morning at exactly 9 o'clock ay mag-uumpisa na po tayo sa ating orientation. Ayan, from first Nagulat, good morning. Good morning. From Junjun Lagmay, ang mga anak ay sina Seth Grade Garay. From grade 4, Ma'am Davao. Janet Mangarin, advisor, Caballero. Ayan, at sa mga nag-comment po sa ating chat box, comment po your report at nag-comment po sa ating channel. Ayan, hello, good morning. Nasa Parando, from grade 4, Ma'am Davao. Hello, good morning, everyone. And will you follow up with for orientation for your own podcast? What virtual conference and knowledge is very important and learning tomorrow. I am so glad to And times like it's 9:01 in the morning at 7:07 sa ating live. Yung iba po siguro ay nanonood sa ating Facebook Live. At ayan, muli po, pakishare po ang link ng ating live sa ating mga magulang para mas marami pa ang makapanood sa ating orientation. So,
If you are planning for a year, sow rice. If you are planning for a decade, plant trees. If you are planning for a lifetime, then educate people. And that's the reason why education must continue. Search ahead, unleash your optimum values, knowledge, and skills. Mabuhay! Welcome po sa ating grade 4 orientation for school year 2021-2022. Virtual conference and knowledge sharing for parents and students. Learning today, leading tomorrow via Google Meet, Facebook, and YouTube Live. Ayan, at bago ang lahat ay awitin muna natin ang ating pambansang awit ng may pagmamalaki na siyang pangungunahan ni Ma'am Betty I. Fernando. Ito ay susundan ng isang panalangin na siya namang pangungunahan ni Ma'am Raquel Mamba.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa. Ama naming banal at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa isang masaganang buhay at malusog na katawan. Maraming salamat sapagkat binigyan mo po kami ng panibagong araw at pagkakataon na kami ay nagkatipon-tipon at muli naming makapiling ang bawat isa. Salamat sa iyong walang kapaguran na pagmamahal at pagpapala sa kabila ng aming pagkukulang. Patawarin mo kami sa aming pagkakasalang hindi kasiya-siya sa iyong harapan. Basbasan mo po ang aming virtual na pagtitipon at kami kaluguran mo sa araw na ito. Pagyamanin mo po, Panginoon, at maging nakaayon sa iyong kalooban ang aming pagkikita-kita. Masalaminawa namin ang layunin mong dakila sa aming buhay at maisagawa namin ngayon ang aming mga gawain na may kabutihan at pag-ibig sa aming kapwa. Bigyan mo kami ng sapat na lakas at katalinuhan upang maibahagi naman namin ang aming makakaya sa aming mga kasama sa pagtitipon ito. Ilagay mo po sa aming diwa at puso ang pagmamahal na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Bagkos ay bukas palad na magkakaloob ng anumang puso. Pagsusumamo at dalangin ang iyong paggabay at pagpatnubay sa araw na ito at sa mga darating pa. Nawa ay makapagbigay luwalhati kami sa iyong pangalan at malampasan ang anumang pagsubok ng buhay na aming kakaharapin. Muli ay ibinabalik sa iyo lahat ng kapurihan sa pangalan ng iyong buktong na anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo. Nagmamahal. Diyos ay
Ngayon naman ay ating pakinggan ang himno ng sangay ng Lungsod Quezon, NCR at Lungsod Quezon. Ito ay susundan ng DepEd Vision, Mission at Core Values. Narito panoorin natin ang AVP. Lungsod Quezon, aming mahal, araw mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay, sa iyo buong sigla kami nagpupugay.
ka. Dito'y nukling mitiin banal, sa'yo ang pag-ibig namin at dangal. Lungsod Quezon aming mahal, araw mo ay saganang tunay, sa amin ang alab mo'y buhay, sa'yo buong sigla kami nagpupugay. Lungsod Quezon aming mahal, ugat ka ng layak kagitingan. Dito'y nukling mitiin banal, sa'yo ang pag-ibig namin at dangal. Sa'yo ang pag-ibig namin at buhay. This is the Department of Education Vision and Mission Statement. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose competencies and values enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. We are a learner-centered public institution. The Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. DepEd mission: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Our core values: maka-Diyos, makatao, makakalikasan, makabansa. Ngayon naman ay ating tawagin ang ating napakasipag na Grade 4 Coach Herman, Ma'am Mary Grace Casalib, para sa pambungad na pananalita. Thank you, Ma'am Jessica. Sa ating kagalang-galang na taga-Nasid Pampuro, Ma'am Marilyn B. Agaw, sa ating mahal at butihing punong guro, Ma'am Mercedes M. Flores, at sa ating masipag na punong barangay, Kapitan Noel F. Bitog, at sa kapitapitagang konsihala ng Distrito 6, Konsihala Marivic Popular, sa mga kapwa ko guro sa ika-4 na baitang, mga magulang, mag-aaral, at mga panauhin, isang magalang at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Welcome to the Grade 4 Parents Virtual Orientation School Year 2021-2022. Tunay ngang tumigil ang mundo sa pandemyang ating kinakaharap sa kasalukuyan. Ngunit, hindi nito mapipigilan ang ating hangarin at pagnanais na maibabahagi ang karunungan sa ating mga mag-aaral. Ang edukasyon ang susi sa tagumpay. Kaya't ito ang dahilan kung bakit ang ating paaralan ay may iba't ibang estratehiya upang makatulong at maipagpapatuloy ang pagkatuto ng mga bata kahit sa loob ng tahanan. Upang maintindihan at maunawaan ng mga dapat gawin sa nalalapit na pasukan, makinig ng mabuti, maging alerto, at huwag mahiyang magtanong, sapagkat naiba at bida ang tunay na may alam. Kaya't sa mga minamahal naming mga magulang, tayo'y sama-sama magtutulungan at magkakaisa para sa isang layunin, para sa bata, para sa bayan. Muli, maligayang pagdalo at mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Ma'am Kasliv. Tunay ngang walang makakahadlang upang maisakatuparan ang ating adhikain sa pasukang ito hanggat tayo ay may pananalig, determinasyon at pagkakaisa. At syempre, hindi po pwedeng hindi natin marinig at makita ang ganda ng ina ng ating paaralan. Kaya naman upang bigyan tayo ng isang mahalagang mensahe, narito ang dedikado at masipag na punong guro ng Sauyo Elementary School, Ma'am Mercedes M. Flores. Good morning, ma'am. Morning. Isang maliwalas at mapagpalang araw. At nais ko po munang magbigay-pugay sa mga panauhin natin ngayon. Sa ating Public School District Supervisor, Dr. Marilyn Agaw, na laging nandyan para sa subaybayan tayo sa mga gawaing pampaaralan. Then sa ating number 1 counselor ng Distrito 6, Honorable Maridico Pilar. Sa ating butihing punong barangay ng Barangay Sauyo, Kapitan Noel Bitog. Sa lahat ng kaguruan na bumubuo sa ika-4 na baitang na pinumumunuan na ni Ma'am Analinda Casin as grade level chair. Kasama din ang co-chair niya, katatapos lang magsalita, si Ma'am Kasliv. Then, ang master teacher in charge sa grade 4 ay si Sir Alan Michael Cruz. Then, maraming kasama dyan sa grupo ng grade 4. Nandyan ang school LIS coordinator. Nandyan ang reading focal person. Nandyan. Marami sila. Mga grupo ng mga matatalino. Siyempre, higher level na yan eh. At higit sa lahat, sa mga magulang, siyempre kasama ang mga mag-aaral na magsisipagpasok o magsisipag-aral sa taong panuruan 2021-2022. Bilang paghahanda sa pagbubukas ng klase, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na parents orientation. Itong nagaganap ngayon. At hindi po ito bago sa lahat. Kahit noong may face-to-face pa tayo, nagkakaroon na tayo ng ganitong pagtitipon bago magbukas ang pasukan. Ano po? Sa panahon ngayon, naiiba dahil napaka-challenging dahil sa pandemyang ito. Pero nakatapos na tayo ng 1 taon. Para sa mga magulang, hindi po ito magiging hadlang na hindi ipagpatuloy ng mga bata ang kanilang pag-aaral. Abot kamay o inilalapit na ng paaralang elementarya ng Sauyo na para ma-accommodate ang mga batang ito makapasok. Dahil ang gagamitin pa rin, walang pagbabago itong tinatawag dahil nasa distance learning pa rin tayo, modular or either B, mayroong online consultation. Ngayon po, ang hinihiling ko lang po dahil kayong mga magulang, naka-address po ito sa mga magulang, kayo po ang mag-guide sa mga bata, sa mga aralin o sa pag-aaral nila. Nandyan din po ang mga kaguruan. Yan, two-way. Hindi lang pala two-way. Tulungan. Dahil nga doon sa binabanggit palaging nauulit na it takes a village to educate a child. First and foremost, kayo pong mga magulang o tayong mga magulang, tayo ang mga unang guro ng mga bata. Yung upbringing ng bata habang lumalaki. Then pandagdag na lang ito ng mga kaguruan. Then the people of the community, nandyan din po ang ating tawag doon sa mga LGU. O kaya malalapitan at handa pong tumulong sa atin. O hindi ko na ito pakakahabaan dahil ngayon po iintindihin po at uunawain po natin lahat pong nakapaloob sa orientation na ito. Para guided po kayo. At huwag po nyo kakalimutan ang pangalan ng teacher ng anak ninyo para mas madali. Dahil ang eskwelahan po ay bukas araw-araw from Monday to Friday pero dahil nga sa health protocol, not unless very necessary, kung may mga itatanong kayo o mga paglilinaw, tulungan po. Nandyan ang advisor, nandyan ang teacher, nandito ang punong guro. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat, Ma'am Flores. At tama po kayo no, na sobrang challenging ng pag-aaral ng mga bata ngayon, lalo na meron tayong kinakaharap na pandemya. Ngunit sabi nga po nila, kung tayo po ay magtutulungan para sa kanilang edukasyon, maipagpapatuloy nila ito at magagawa natin ang ating adhikain. At kung ano man po ang nararanasan natin ngayon ay isang process lang or proseso upang mapagtibay pa ang ating pagkakaisa. Ayun, muli po, Ma'am Flores, maraming salamat. Ayan, syempre ngayong umaga din ay makakasama natin ang ating napakahusay na Public Schools District Supervisor, Dr. Marilyn D. Agaw, upang bigyan din tayo ng isang mahalagang mensahe at paalala sa darating na pasukan. Good morning po, Ma'am Agaw. Good morning! Thank you, Ma'am Jessica Cardenas. Napakaganda ng boses mo. Okay, good morning sa lahat. Good morning, everyone, especially to all the grade 4 teachers, master teacher Al Cruz, coordinators, and syempre sa other master teachers, coordinators, to your ever-loving, vibrant principal, Ma'am Mercy Flores, hindi ko kakalimutan yung inyong chairman, to Captain Noel Bitog, and to our beautiful, sweet, and very kind counselor, Marvic Copilar. To all SPTA officers, parents, and students, once again, a pleasant morning. Welcome back to school. We are so excited to have you here and cannot wait to help make 2021-2022 the best year you have to experience. Have a fantastic and full of interesting and exciting year. The teachers are busy preparing learning materials with the different seminars, webinars to uplift their skills. Teaching online, I am very sure that they are very much ready to face the new phase of teaching. Taking into consideration and with utmost importance, the safety of our students and the teachers, and also the parents. DepEd will again have the full distance learning modalities or platforms, same as of last year. I think this year will be less complicated for both of you teachers and parents because you have experienced it last year. Once again, the parents will help their children at home and the teachers will prepare the lessons. Parents, if you find difficulty in the lesson, please try to communicate with your teacher advisor. Please don't hesitate to ask the teachers, if you need to ask something about the lesson. We need to work together again, collaboratively and harmoniously for the sake of our pupils. Remember, they are the hope of our nation. They must have a quality education amidst this pandemic, or edukalidad, as the DepEd says. So parents, please listen to the instructions of the teachers in this orientation. To all the teachers, always remember you are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. You're capable of anything you set your mind. And to students, you don't have to be the best of everything. You just need to try your best. We look forward with hope in our hearts that this crisis will soon be over and that the new normal serves as a great opportunity for both the teachers and the students to reinvent learning and empower our students to their God-given talents and abilities to transform society to what God plans it to be. Thank you so much for having me here today. Please stay safe, everyone. Take care always, and remember the health protocol. Thank you so much. God bless. Ayan, thank you so much po, Ma'am Agaw. At ayan po, no, education is not a problem. It is an opportunity. Kaya po, dear parents, i-grab po natin ang pagkakataon muli sa taong ito para makapag-aral po ang ating mga anak sa pasukang ito. At syempre, kung last year na kaya natin, mas makakaya pa natin ngayong taong ito hanggat tayo ay sama-sama para sa bata, para sa bayan. Ayan, muli po, maraming salamat, Dr. Agaw. Ayan. At syempre, lubos din na nakakatuwa dahil alam ko na ang susunod nating bisita ay napaka-busy ding tao. Ngunit salamat dahil pinaunlakan pa din niya tayo. Narito po ang ating mga asahang chairman ng SAUYO, Honorable Noel F. Bitog. Kamukha pang busy si
sila pero sigurado kung magkakaroon man po sila ng oras maya-maya ay papasok po sila sa ating orientation upang magbigay ng, of course, ng mga mensahe po para sa ating lahat. Ayan. At tunay nga din na napakaswerte natin dahil bukod sa nauna nating mga tagapagsalita or panauhin, ay kasama din natin ngayong umaga sa orientation na ito ang ating matulungin na konsehala ng Distrito 6, Honorable Marvic Copilar. Ayan, maya-maya lamang din po ay makakasama natin siya. Sa pagkakataong po ito ay wala pa po sila. Ngunit panigurado po. Ayan. At alam ko na kilala na ninyong lahat ang mga guro ng ating paaralan, ngunit syempre alam ko rin na mas nasasabik kayo ng mga magulang at mga mag-aaral na makilala ang inyong mga guro sa darating na taong ito. Kaya naman narito ang isang audio-visual presentation bilang pagpapakilala ng ating mga naggagandahan at nagwagwapuhang dakilang guro ng ika-4 na baitang.
At ayan, sila nga ang mga mahuhusay at dakilang guro ng ika-4 na baitang. Sila po ang huhubog sa mga kabataan at tutulong sa kanila upang maipamalas nila at maipakita ang kanilang itinatagong talino at husay. Ayan po. At kayo naman sabi ay, health is wealth, ika nga. Kaya naman ating panoorin ang audio-visual presentation na ito upang bigyan tayo ng paalala patungkol sa health protocols. Narito ang health protocols sa panahon ng pandemya. Una, magsuot ng mask. Alamin ang temperature. Hugasan ng regular ang iyong mga kamay o gumamit ng alcohol at sanitizer. Iwasan ang paghawak sa mata, bibig at ilong. Takpan ang iyong pagubog at pagbahing. Panatilihin ang ligtas distansyang 1.5 metro sa ibang mga tao. Sumunod sa visible instructions, signages at markings. At ayan po ang mga dapat nating tandaan hindi lamang sa pagpunta sa paaralan kundi saan man. At sa puntong ito ay dumako naman po tayo sa pagpapaliwanag sa atin tungkol sa school policies. Kaya't narito ang ating guidance teacher, school registrar, Ma'am Vida Victoria Floralde. Magandang umaga po sa inyo lahat. Bago ko po simulan, ang topic na i-discuss po natin ngayong araw, hayaan niyo po munang batiin ko ang aming butihin principal na si Ginang Mercedes and Flores, ang ating Public Schools District Supervisor na si Dr. Marlene D. Agaw, at sa ama ng Sauyo, si Honorable Noel F. Ditug, at sa ating ever-supportive na konsihala, si Marivico Pilar. Sa mga kapwa ko kaguruan sa Sauyo Elementary School, lalo na po sa mga teachers ng grade 4, magandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga magulang at mag-aaral po, magandang umaga din po sa inyo lahat. So let me present po yung slides ko. Okay po, wait lang po. Okay, ito na po siya. Ma'am Cardenas, okay na po? Yes po, ma'am. Okay, so ang tatalakayin po natin ngayon ay sa mga school policies. So unahin na po natin ang enrollment procedures and school credentials. Ito po ay mahalaga na mga dokumento na kailangan ipasa ng ating mga anak. So una po, pinaprioritize po natin ang kalusugan ng bawat isa. So ini-encourage po ang lahat na mag-enroll via online enrollment. So via online enrollment form, sa mga hindi pa po nakapag-enroll ng incoming grade 4, pwede po kayong bubisita sa Facebook page ng Sauyo Elementary School, facebook.com SDOQC Sauyo ES. So piliin lang po o pindutin ang grade 4 level para i-enroll po ang inyong mga anak at nandun na po yung mga katanungan na kailangan nyo sagutin. Tandaan po, kailangan po na nakasubmit yung Google Forms matapos po hanggang dulo para po officially po na mailagay sa listahan ng bata. Kung hindi naman po kaya na mag-online enrollment form, meron po tayong tinatawag na MLESF o Modified Learner Enrollment and Survey Form. Yung mga katanungan po dito ay katulad lang po na nandoon sa may online. So, kailangan nyo pong filapan lahat ng importanteng detalye ng inyong mga anak. Ito po yung sa itaas na bahagi ng enrollment form. So mapapansin niyo po, maraming tanong. So bawat tanong po niyan ay mahalaga na kailangan po namin na personal information ng inyong mga anak. Lalo na po pagdating sa contact details dito po. Impormasyon ng magulang at tagapag-alaga o guardian. Huwag niyo pong kalimutang ilagay ang active contact number po ninyo para in case po na meron kayong ma-miss o makakaligtaan ng mga impormasyon na hindi mailalagay sa MLESF, maaari po kayong tawagan ng advisor o na teacher para i-verify po. So,
Ulitin ko po, minsan madalas po nagiging problema ang contact number. So kindly provide at least 2 cellphone number po ng nanay o kaya po ng tatay para may options po tayo kung kailangan tawagan. Ito rin po sa may ibabang bahagi. So mapapansin niyo po, medyo mahaba. 2 pages po yan na kinompress. So ulitin ko po, ang nasa MLESF po na form ay katulad lang po ng mga katanungan na nasa online form po natin. So once na meron po MLESF form na available sa ating school, so pwede nyo pong kayong humingi and then may mga drop box po na kung saan kailangan yung ihulog o iabot ang ating form para po makuha ng ating mga naka-assign na teachers. Okay po, so ano yung mga credentials at documentary requirements? So ito po ay para sa mga old student, transferee at balik-aral. So unang-una, kailangan po kayo ay naka-enroll online o kaya yung printed ng MLESF. So yun po ay importante. Sunod po dyan, kailangan po ay maibibigay kayong progress report card ng school year 2020 or 2021. So in case po na ang anak nyo ay balik-aral, kung ano po yung last school year na card na hawak nyo ng anak nyo, yun po ang ibibigay o ipapakita natin o ipapasa natin sa ating magiging advisor. So bukod po dyan, napaka-importante din po ng PSA birth certificate. So, paano po pag wala kaming PSA birth certificate? Accepted naman po ang NSO. So, kung wala po kayong NSO at PSA birth certificate, may temporary po na hihingin ang birth certificate from the local civil registrar. So, ito po yung makukuha natin sa munisipyo, kung saan po nasasakop, kung saan po kayo nanganak yung munisipyo o city hall na nasasakop doon sa lugar. And then, kung wala pa rin po nun, pwede po kayo magpresenta ng baptismal certificate. So, kapag wala pa rin po yung sa PSA, NSO, sa local civil registrar, at baptismal, ang last option nyo po is to present a barangay certification po. So, paano po kami makakakuha ng barangay certification? You have to visit your barangay, saan po kayo nasasaka. For example, kayo po ay nasa sa Uyo. So, punta po kayo doon sa barangay and ask for barangay certification. So, pag tinanong po saan po gagamitin, sabihin niyo po na ito ay kailangan sa pag-enroll ng inyong anak dahil wala po kayong maipresenta na birth certificate. So, ilalagay po doon, kailangan nakalagay ang buong pangalan ng bata, first name, middle name, last name. Ganoon na rin po ang birth date ng bata, pangalan ng magulang, nanay at tatay po. Kasi yun ay gagamitin po namin para sa records ng bata upang ma-double check ang kanilang records sa LIS. So, ang mga nabanggit ko po ay mga temporary lang po. Pero sinasuggest po namin na makapagpasa ng PSA birth certificate para maiwasan po natin yung problema. Since ang anak niyo po ay incoming grade 4, so hopefully sana po lahat ay makapag-provide ng PSA. So may mga online naman pong pinoprovide ang PSA para sa application ng birth certificate. Kasi nagkakaproblema rin po na minsan nag-a-apply sa PSA, nagkakaroon po ng negative results. So hindi sila naka-record. Medyo matagal po ang proseso kapag ang bata ay nag-negative sa PSA. So, pakiasikaso na lang po ang PSA birth certificate. Huwag po natin hayaan na matapos yung bata na hanggang grade 6 na wala po siyang PSA kasi ito po yung susundan namin na records, i-base namin kung ano yung pangalan na nandoon, pati ang birth date. Kung ano po yung nandoon sa PSA, yung po yung ine-encode o pinapasok namin sa LIS ng bata. So para po yan sa mga old student, transferee at balik-aral. So, documentary requirements, yung nga po yung nabanggit ko kanina. So, reiterating DepEd Order number 58, series of 2017, the birth certificate shall be an attachment to the learner's permanent record. So, kung yung Form 137 po, at saka SF10, if you're familiar with that, yun po yung permanent record ng bata, ina-attach po yan sa lahat ng dokumento ng bata. So, malalaman at malalaman po ng teachers kung kayo po ay
nakapagpasa na ng PSA or hindi. So for example, yung anak niyo no grade 3, ang mangyayari po niyan, yung mga documents po o mga credentials ng learner ng grade 3, papasa lang po yan sa magiging grade 4 teachers. So doon niya makikita kung ano po yung mga kulang nyo. So kung nung grade 3 po na sabihan kayo ng teacher na magpasa ng birth certificate, malamang po ngayon kung di kayo nakakapagpasa, sasabihan pa rin po kayo ng advisor. So possible din po na bigyan kayo ng affidavit of undertaking for not complying with the PSA birth certificate. Para naman po sa mga balik-aral na mayroong enrollment gap po, magkakaroon po yan ng planning sa division office. So sa LIS po kasi doon din po natin nakikita ang movement ng bata. So malalaman po namin, kaya po hinihingi ang card para malaman po namin kung ano school year siya huminto. So in that case po, magkakaroon pa po ng, ipo-forward pa po yan sa division office para sa approval kasi nagkaroon nga po ng gap. But still, you have to submit yung huling report card ng anak nyo para ma-verify po namin kung anong school year siya huminto. So next is the temporary enrollment. So ano po ba ang temporary enrollment? So ito po yung based sa DepEd Order number 3, series of 2018. Transferees from public and private schools in the Philippines who failed to submit the SF9, formerly Form 138 o yung tinatawag po natin progress report card, during early registration or upon enrollment, shall only be temporarily enrolled until the submission of required documents of the current year. They shall be required to submit an affidavit of undertaking signed by the parent or guardian in order to be temporarily enrolled. So that is based on the DepEd Order number 3, series of 2018. For example po, kayo ay transferee sa amin, galing po kayo sa private school, and then mag-i-enroll po kayo ng grade 4. So basic requirements po na hihingi namin is the PSA, your report card. So kapag hindi po kayo nakapag-present na any of the documents, so tatanggapin naman po, but you will be listed as temporary enrollment unless po na kayo ay makapag-submit na sa amin. So hindi naman po namin kayo tatanggihan. As long as meron po tayong affidavit of undertaking. So ano po ba yung affidavit of undertaking? So later po, di-discuss natin, nagpapakita ko yung sample na ating affidavit of undertaking. So for temporarily enrolled learners, the receiving school shall issue a temporary progress report card signed by the class advisor for parents, guardians to monitor the progress of his or her child. This form is inadmissible for transfer and enrollment purposes. So once po na kayo ay matag as temporary enrolled, aside from the affidavit of undertaking na kailangan nyo pong pirmahan, you will also be given a temporary progress report card. So magka-partner po silang dalawa. So that is inadmissible po for transfer. For example po, grade 3 po yung anak ninyo sa private school, and then you decided to transfer po sa public school sa Sauyo. And then you have a pending balance po dun sa previous school. So palagay na po natin, may financial obligations po kayong naiwan due to pandemic. So hindi naman po natin talaga maiiwasan. So tatanggapin po namin kayo, but make sure po na you can present us some proper documentations. So ililist po namin kayo sa aming class, but that is for temporary only. So papipirmahan kayo na affidavit of undertaking, and then yung marireceive nyo po every quarter is not the official card, kundi po yung temporary progress report card. So yung po yung, mamaya papakita ko po yung example. And then yung temporary progress report card po is inadmissible. So paano po sinabing inadmissible for transfer? For example, may pending balance pa po tayo ng grade 3 and then lumipat po kayo sa amin ng grade 4. And then you plan to transfer to another school again. So possible na lilipat po kami ng province. So in that point, hindi po namin kayo mai-issuehan ng official card, which is also a requirement doon sa school na lilipatan nyo. So ang maibibigay lang po namin is yung temporary progress report card. So kailan po namin maire-release ang inyong official documents or credentials ng bata once you have settled all your financial obligations dun sa previous school
and ma-forward niya na sa amin o sa school namin yung kanyang permanent record, which is the SF10. So doon pa lang po namin pwede kayong bigyan ng official documents na magagaling po sa amin. So in that case, pwede na po kayo mag-transfer sa school kung kailangan na po. So I hope na medyo malinaw po yung pagkakadiscuss ng temporary re-enrolled and also sa affidavit of undertaking. So this is an example of affidavit of undertaking. So based pa rin po ito sa DepEd order. So hindi po ito rules ng school lamang na sa Uyo Elementary po. Hindi po. Ito ay sinusunod ng buong DepEd. So ngayon po, ito po example ng affidavit of undertaking na kailangan pong sign o sagutan ng parent or guardian. So kung may mga katanungan po sa affidavit na medyo naguguluhan po kayo, you may ask the advisor para mai-assist po kayo kung paano ang gagawin. So nakalagay po kung yung agreement, kung kailan nyo po maipapasa yung official records ng bata from the previous school. Then you have to sign it and you also have to notarize po. So kailangan po nakanotaryo because this is an official document po. So hindi lang po yung promissory note natin, hindi lang po ito yung casual na kasunduan, informal kasunduan. But this is rather a document po stating na meron tayong official na kasunduan. So this is the example of temporary progress report card for elementary and junior high school. So same lang po ng content nito ang ating official card na ginagamit. So ito po ay nasa papel lang na naka-print out wherein nakalagay po yung LRN. So basic details po ng bata. And then yung mga grades po nakalagay din po dyan. So yan po yung nilalaman niya and then the lower part. So same lang po siya ng card. But dito po kasi ang nakasign lang ay si advisor. So if you're planning to transfer out, hindi po mapipirmahan niya ng ating principal or kung sino man po yung naka-assign ng mga signatories. So kaya nga siya inadmissible for transfer. Hindi siya matatanggap sa ibang school because they will know that you are only temporary enrolled. So for temporary enrolled, the Constitution guaranteed free access to basic education that is based on the Republic Act 9155. So learner can still attend classes, learning sessions, receive quality education through public school system without discrimination. Education is free but documentation evidence-based as prescribed by the policy. So hindi po namin hihindian ng mga anak ninyo. Hayaan niyo pong pumasok sila, still continue po ang kanilang pag-aaral. Yun po ang mahalaga. So kung meron man kayong mga problem such as the financial obligations na iwan sa previous school, pwede naman po magkaroon ng communication. Madadaan naman po yan sa maayos na usapan within the previous school and then your present teacher. So, education is free pero meron po tayong mga batas na kailangan sundin lalo na po at may involved na monetary or financial obligation. So, alam naman po natin na sa private school medyo iba po ay mahigpit when it comes to their pending balances. So, madali naman po yan. So, open communication lang po. Kausapin lang po ang previous school and then your present advisor about your situation para at least mo magawa ng paraan. So, once settled their financial obligation and presented credential from private school, the learner can now be issued SF10, or which is the permanent records of the child, certificates presenting citation awards and honors as deemed applicable. So, nabanggit ko nga po kanina, once you are tagged as temporary enrolled learner, hindi po kayo mai-issuehan ng mga school documents, ating official school documents. But once na po na masettle nyo yung mga financial obligations nyo from your previous school, mababaliwala na po yung ating affidavit of undertaking. And then, ma-enroll na po yung bata sa LIS and will no longer tag as temporary enrolled. So, kung may mga katanungan kayo sa temporary enrollment, you may ask the advisors para magawan po natin ng paraan.
So nothing is more expensive than a missed opportunity. So wag po nga natin, may balance ako sa previous ko, sa private school, malaki ang balance ko, pahintuin ko yung anak ko. Wag po. Kasi mas magiging mahirap po sa bata. Imbis na po siya ay nag-aaral, mas occupied ang kanyang physical and mental, mas mag-iisip po, baka kung saan po pumafocus yung attention ng bata. So, mas maganda po na naka-enroll ang bata. So, next is the guidelines on the request and transfer of learner school records. Additional lang po, for those who are temporary enrolled ng grade 3 and then grade 4 na po kayo, pipirma po uli kayo ng affidavit of undertaking kapag hindi pa po nasisettle yung naiwan nyo pong previous dun sa dating school. So, mag-grade 4 naman po yung bata, but you have to submit another affidavit of undertaking and it has to be notarized. And then, ang marireceive niyo po uli is the temporary report card. In that case po, yung mga nung grade 3 na nag-grade 4 po na naka-temporarily enrolled, tatanggapin naman po kayo sa grade 4. But still, temporary enrolled po. So, mas maganda po talaga na makipag-communicate po sa ating mga advisors kung ano po yung maganda nyong gawin para sa bata at sa credentials ng bata. So, now for the guidance on the request and transfer of learner school records. The Learner Information System or LIS shall be used as platform in the request and release of learner school records. Hence, the transaction shall strictly be between the receiving and originating schools only. So, sino ba si receiving and originating school? So, learners and or the parents or guardian are not allowed to hand carry the permanent records. That is the Form 137 or the SF10 to the receiving school. So, yung originating school, yung po yung school na pinanggalingan ng anak niyo ng grade 3 and kami po yung receiving school. The transfer of records of learners must be made easy and quick without encumbering the learners and parents. However, this should not compromise the confidentiality and security of school records. So that is based po sa DepEd Order number 54, series of 2016. For example po, kayo ay trans-in sa amin, galing po kayo ng public or private school. Ang LIS po ang gagamitin para sa inyong mga request. So kahit hindi na po kayo manghingi ng request kay teacher, unless na lang po na i-require kayo ng previous school nyo o ng originating school na manghingi kayo ng request. So makakahingi po kayo ng request letter sa mga advisors para ibigay po dun sa previous school. But since sa LIS po kasi, isa platform na po na ginagamit sa mga release, pag-request at pag-release ng mga credentials ng bata. So, sa mga mag-hand carry po ng permanent records, mas maganda po na school to school po ang magiging communication. So, mahihelp niyo po si teacher by giving the contact number of your previous advisor or your previous school. So, pag hindi po pwede yung manggagaling po sa inyo yung records or manggagaling po sa inyo yung, lalo na po pag soft copy ang pinag-uusapan natin dito kasi it should have the confidentiality and the security of the school records. So, hindi siya basta-basta. So, for example, pinayagan kayo ng previous school nyo, i-hand carry ang form, okay lang po yun. Pero, please, I advise na do not open the envelope. Ibigay nyo po yung envelope sa advisor nyo ng nakasealed. Kung ano po siya na inabot sa inyo ng previous school nyo, ganun nyo po siya iaabot sa advisors ninyo. So, that is for the confidentiality and the security of the school records. Kasi pinag-uusapan po natin dyan ay official document ng bata. So, kung magre-request man po yung mga trans-in and then yung magta-trans-out, mas maganda po na ang school-to-school po ang mag-uusap. And then, next, so transfer of credential po, scanned image of Form 137 for outgoing grade 6, so and SF10 for outgoing grade 10. So in this case naman po, pwede naman po kung for example galing po kayo sa province na malayo, pwede po kayo mag-send or mag-request ng temporary copy. So that is the soft copy or the scanned copy of the SF10.
So pwede pong magbigay ng scan copy na SF10, but sinasabi ko nga po, kailangan school to school. Ang gagamitin po dapat when sending the school or official forms ay yung school ID ng ang official DepEd email po ng school. Hindi po pwede yung DepEd lang or any emails doon ipapadala. Kailangan po official email po ng previous school and official email of the originating and the receiving school. So next is the tracking of transfer in and out or drop out. So there's a DepEd order number 54, series of 2016. Yung kanina nga po, guidelines on the request and transfer of learner school records. Sa LIS po kasi natin, nakikita o natatrack yung movement ng bata. Mula po yung history niya, once na-enroll na po sa amin yung bata sa LIS, doon na po namin makikita yung history. Makikita po namin doon kung ang bata ay saan nag-kinder, nag-grade 1, nag-grade 2, and then nag-grade 3. So doon po, matitrace namin o makakapagpadala kami ng request doon sa previous school na pinanggalingan. So malalaman din po namin kung ang anak ninyo ay promoted ng grade 3 o hindi. So dito po sa LIS, this is the official system po na ginagamit ng DepEd, wherein yung personal data na hinihingi po, kaya po mahalaga ang PSA, kasi dito po namin binibase yung mga records or mga personal information ng bata. So once na mag-submit kayo ng, for example, ng birth certification na galing po ng local registry, tapos biglang lumabas yung PSA nyo, tapos magkaiba pala ang spelling ng pangalan, or sometimes yung last name is different kasi ginamit yung maiden name ng mother. So pagkakaroon po tayo kasi ng conflict within the record. So kaya po hinihingi namin yung PSA, birth certificate ng bata. So next po, if you have questions with the transfers and trans out, you may also contact your advisors and then also the guidance office or the registrar para po sa mga katanungan. So next, ako rin po yung may hawak ng Pantawid Pamilyang Program natin for 4Ps monitoring. So may mga nagre-request na po ng Certificate of Enrollment para daw po sa 4Ps. So as of now po, as of today, hindi po muna ako mag-issue ng Certificate of Enrollment. So aantayin po natin na ma-enroll ang inyong mga anak sa LIS. Officially enrolled sa LIS. So once na makita ko po na officially enrolled na kayo sa LIS, makikipag-coordinate na po ako sa inyong mga advisor na inyong mga anak para sa monitoring. So as we know, ang 4Ps po monitoring ay mayroong bi-monthly monitoring ng non-compliance with the use of CV form. So dating procedure po, ang tinitignan po dito kung ang bata po ay laging kumukuha ng modules, siya ba ay actively participating in school, nakakontak ba siya ni parent, ay nakakontak ba siya ni teacher, si parent. So ganun po yung nagiging setup ng ating monitoring ngayon sa 4Ps. So I suggested na sa mga 4Ps member po natin, tuloy lang po, kuha lang po kayo ng modules, open communication with the advisor, kasi doon ko po nalalaman yung attendance ninyo. Kasi alam niyo naman po sa monitoring natin, we are based on the attendance. So for any related concerns about Pantawid, please contact her classroom advisor or ako po yung ating guidance designate. So kung nagre-request po kayo ng COE for updating, wala pong problema. Pakiantay na lang po yung official enrollment na ma-enroll ang bata sa LIS. So in that case po, doon po ako pwede mag-issue ng Certificate of Enrollment para sa mga 4Ps member. So thank you for listening po and keep safe always. If you have questions, you may ask our grade level chairman, Ma'am Arnaline Takasin, and also your designate advisors. So Ma'am Cardenas. Yes, ma'am. Thank you so much po, Ma'am Floralde, para sa maayos na pagpapaliwanag ng mga bagay at tiyak na naunawaan pong ito ng mga magulang ng lubos. At para naman po sa ating mga magulang, wag po nating kalimutan ang mga hinihinging school forms na kinakailangang ipasa sa mga advisors sa darating pong pasukan. At
Ayan, at bilang pasasalamat sa pagbibigay ng kaalaman tungkol sa school forms, narito po ang certificate ni Ma'am Floralde. Babasahin ko po ang nakalagay. Republic of the Philippines Department of Education, National Capital Region, Schools Division Office of Quezon City, sa Uyo Elementary School awards this certificate of recognition to Ma'am Vida Victoria Floralde in grateful recognition and commendation for her invaluable efforts and exemplary performance as resource speaker during the conduct of Grade 4 orientation for school year 2021-2022. Virtual conference and knowledge sharing for parents and students held on September 2, 2021, 9 a.m. via Google Meet, FB Live, and YouTube Live, given this second day of September 2021 in Quezon City. Signed by Ma'am Arnalyn D. Dacasin, Chairman of Grade 4, Sir Alan Michael D. Cruz, Master Teacher in Charge, and Ma'am Mercedes M. Flores, our school principal. Ayan po, at ang pagkakaroon ng maayos na oras at organisadong pagtuturo at pag-aaral ay mahalaga, kung kaya't narito naman ang ating magandang grade level chairman, Ma'am Arnalyn Dacasin, upang ipaliwanag ang schedule ng pamimigay at pagsasaoli ng modules at class program. Okay. Thank you so much, Ma'am Jessica, sa napakagandang introduction sa akin. Okay, narito ang mga silid-aralan kung saan nyo kukunin ang mga learning materials sa inyong advisor. Unahin natin ang Mathay Building second floor. Sa room 5, Ma'am Navarro at Sir Cruz. Sa room 6, Ma'am Juneda at Ma'am Santos. Sa room 7, Ma'am Fernando at Ma'am Dimaano. Then sa room 8, Ma'am Caballero. Okay, akyat naman tayo sa third floor, Mathay Building. Andyan sa room 9, si Sir Sanchez. Sa room 10, Ma'am Repomanta at Ma'am Luzanta. Sa room 11, Ma'am Kaslib at Ma'am Labaw. At sa room 12 naman ay si Ma'am Kaduko. Okay, tara, sa kabilang building ang tinatawag na Castello Building. Nariyan sa third floor, Castello Building, room 7, sina Ma'am Francia at Ma'am Wele. Sa room 8, Ma'am Mamba at Ma'am Malapit. At sa room 9, sina Ma'am Santiago at Ma'am Del Mundo. Okay? Mga minamahal kong mga magulang, so ngayon alam nyo na or naliwanagan na po kayo kung saan kayo tutungo sa pagkuha nyo po ng inyong learning material sa advisor. Hoping na magiging smooth po ang first day ng distribution ng ating learning materials. Okay pa? Dumako naman tayo sa schedule ng pagbibigay ng learning materials ng inyong mga advisor. 1 week before opening of classes ay magbibigay na po ang mga advisors ng learning materials. Mag-uumpisa ito sa September 9, 2021, which is Thursday po iyon. Next week na po iyon. And may nakalaan lamang po na 2 oras sa bawat guro para sa distribution and retrieval of learning materials. Okay? Sa oras ng alas 6 hanggang alas 8 ng umaga, sina Ginang Sheila J. Navarro, Section Ma'am Navarro, Ginang Betty I. Fernando, Section Ma'am Fernando, Ginang Krishna L. Santos, Section Ma'am Santos, Ginang Disivina V. Labaw, Section Ma'am Labaw, Ginang Mary Ann M. Repomanta, Section Ma'am Repomanta, at si Ginang Leia B. Huele, Section Ma'am Huele. Okay? Sa oras naman ng alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, schedule ni na Ginoong Alan Michael D. Cruz, Section Sir Cruz, Ginang Marites B. Juneda, Section Ma'am Juneda, Ginang Beverly C. Caballero, Section Ma'am Caballero, Ginang Maria Donna F. Caduco, Section Ma'am Caduco, Ginang Mary Grace P. Kaslib, Section Ma'am Kaslib, Ginang Eunice May J. Malapit, Section Ma'am Malapit, Ginang Raquel D. Mamba, Section Ma'am Mamba. Okay, next group. Sina Binibining Jovi B. Damaano, Section Ma'am Dimaano, Ginang Mary Joy T. Luzanta, Section Ma'am Luzanta,
Ginoong Protasio D.G. Sanchez, Section Sir Sanchez, Ginang Eileen H. Del Mundo, Section Ma'am Del Mundo, Ginang Rina A. Santiago, Section Ma'am Santiago, and Ginang Neri S. Francia, Section Ma'am Francia. Sila naman po ay naka-schedule sa oras ng alas 10 hanggang alas 12 ng tanghali. So, mga minamahal kong mga magulang or guardian, be on time po sa nakatakdang oras or schedule po ng pagkuha or pagbalik po ng inyong learning materials. Kasi 2 oras lang po ang nakatakdang oras per advisor po. Okay? Next, dumako naman tayo sa ating class schedule. For Monday and Tuesday, we have 4 subjects: mathematics, English, EPP, and Araling Panlipunan. So 8 to 10:05, mathematics, 10:05 to 10:20 ay break, 10:20 to 12:25 English, 12:25 to 1 lunch break, 1 to 3:05 ay ating EPP, 3:05 to 3:15 ay break, and 3:15 to 4:25 ay Araling Panlipunan. 4:55 to 6 ay ang ating consultation period. Sa araw naman ng Wednesday, ito ay para sa remedial or advancement natin, and included din po dito ang non-curricular activities sa araw ng Wednesday. So for Thursday and Friday, we have 4 subjects din, and including dito ang homeroom guidance. 8 to 10:05 science, 10:05 to 10:20 ay break, 10:20 to 12:25 Filipino, 12:25 to 1 is lunch break, 1 to 2:40 ay MAPE, 2:40 to 3:05 ay ating break, 3:05 to 4:20 ay ESP, 4:20 to 4:55 ay homeroom guidance, and 4:55 to 6 ay ating consultation period. Okay? Take note po that yung mga parent or guardian natin will submit ang modules or activity sheets answered by the learners on the given schedule. So, meron po tayong online consultation. Pwede ito through text or call. Pwede rin itong FB Messenger or video call or email din. Or pwede rin siyang via Google Meet. So, it depends po sa available na gadgets na meron po kayo sa bahay. So, flexible naman po ang mga teachers. So, mag-adjust po kami kung anong gadgets ang available po sa inyo for online consultation. Okay, bilang paghahanda sa muling pagbubukas ng klase ngayong September 13, ating sagutin ang ilan sa mga importanteng katanungan ukol sa pagpapatala para sa school year 2021-2022. Okay, halina't alamin ang mga katanungan para sa school year 2021-2022 enrollment. Okay, ito yung katanungan. Kailan maaaring magpatala para sa school year 2021-2022? Okay? Para sa school year 2021-2022, ang pagpapatala ay magsisimula nagsimula na noong August 16, 2021 at magpapatuloy hanggang sa unang araw ng taong panuruan sa Setyembre 13, 2021. So, yung mga hindi pa po nagpa-enroll, please mag-enroll na po para masali na po kayo sa listahan or list ng mga advisors. Next, paano isasagawa ang pagpapatala ngayong taong panuruan? Okay po. Ang pagpapatala ay pangunahing isasagawa sa pamamagitan ng remote enrollment sa mga lugar sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine or ito yung tinatawag nating ECQ at Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Gayunpaman, ang mga magulang or tagapag-alaga ay maaaring magpasa ng pisikal na Modified Learning Enrollment and Survey Form or MLESF sa mga paaralan sa mga lower risk areas. Ibig sabihin, ito yung mga General Community Quarantine or GCQ at Modified General Community Quarantine or MGCQ. Marapat lamang na mahigpit na sundin ang mga itinakdang health protocol sa
inyong lugar. So, mag-social distancing and mag-face mask po lagi para sa ating seguridad at mag-ingat po tayong lahat. Next. Ano ang Dropbox enrollment? Ano nga ba ito? Ito ay isang paraan ng pagpapatala kung saan ihinuhulog lamang ng mga magulang ang mga nasagutang MLESF or Modified Learner Enrollment and Survey Form sa enrollment Dropbox or Chaos both na matatagpuan sa harap ng gate ng mga paaralan, sa mga barangay hall at iba pang mga lokasyon na madaling puntahan ng mga magulang at mga tagapag-alaga. Okay, next. Okay, next po. Okay po. Paano ipatutupad ang remote enrollment? Katulad ng proseso ng pagpapatala noong nakarang school year 2020-2021, ang mga mag-aaral ay maaaring i-enroll sa pamamagitan ng phone call, text or SMS at online na pagsusumiti ng MLESF upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Walang face-to-face interaction sa prosesong ito. Yan po ang ibig sabihin ng ating remote enrollment. Okay, paalala lang po sa mga hindi pa po nakapag-enroll, ulitin ko po, mag-enroll na po kayo via online or draft of enrollment. Ang link po for online enrollment ay nasa FB page po namin sa UUES Grade 4 2021-2022. So, please visit or like or follow our FB page. Lahat po ng announcement doon ay ipopost po namin. And lahat ng mga katanungan nyo ay doon din masasagot. Maraming salamat po. Maraming salamat, Ma'am Arna. At ayan po mga oras at silid-aralan kung saan makukuha ang mga learning materials na kakailanganin po para sa pag-aaral ng mga bata. At lagi pong tandaan na dapat nating sundin ang mga oras na ito upang maging maayos ang pagkuha at pagsasaoli ng learning materials, ganun din po sa pag-aaral ng mga bata. Ngayon sa puntong ito naman ay ating tawagin ang ating napakahusay na Master Teacher 2 ng sa Uy Elementary School, Sir Alan Michael Cruz, upang ipaliwanag sa atin ang mga gawain sa darating na pasukan at kung paano malalaman o makukumpute ng mga guro ang grado ng mga mag-aaral. Hi, good morning, Ma'am Jessica, and to my fellow teachers, and especially to our guests and the parents and the students. Okay. All right. Okay, good morning to everyone. I would like to start by wishing you and your families my personal best for your health and safety in these difficult times. And welcome to Sa Uyo Elementary School. Surge ahead, unleash your optimum values, knowledge, and skills. We are learning today, leading tomorrow. Okay. By the way, our school ID for the information of everyone is 136526. And let us know Sa Uyo Elementary School better. Sa Uyo Elementary School emphasizes the role of empowering key stakeholders within the community to participate in the continuous improvement of schools for achieving better learning outcomes for our students. We are proud to announce that Sa Uyo Elementary School is one of the schools in Quezon City who received Level 3 in School-Based Management and Practice. As one of the most heavily populated schools in the 6th district of Quezon City, Sa Uyo Elementary School also serves as the hub of education for the children of Barangay Sa Uyo, along with the nearby barangays such as Bagbag, Talipapa, Pasong Tamo, and Tandansora. Sa Uyo Elementary School is occupying an area of 2,387 square meters. It is under the management of Mrs. Mercedes M. Flores,
Elementary School Principal 4. There are 144 teaching personnel and 19 non-teaching personnel. The school is one of the 12 schools in Congressional District 6 under the supervision of Dr. Marilyn Agaw, Public Schools District Supervisor. The school has 4,890 pupils for school year 2020 to 2021, including learners with special needs and alternative learning system. Our tagline is Sauyo, which means surge ahead, unleash your optimum values, knowledge, and skills, which promotes student development in all areas of learning, or what we call the holistic approach. Here are the programs and projects for the school year 2021 to 2022. We have the DORP, or the Dropout Reduction Program, to reduce the dropout rate and improve learning outcomes. We also have reading program to improve the comprehension skills of grade 1 to grade 6 pupils. The WIDS program, or Water, Sanitation, and Hygiene in School program, to promote the correct hygiene and sanitation practices among school children and a clean environment in and around school to help to keep learners safe and healthy. We also have the Mastering of 4 Fundamental Operation program. To master the 4 Fundamental Operation program, particularly the multiplication, the training programs for teachers, the instructional supervision of school head program, and of course, the improvement of physical facility project. Truly, in Sauyo Elementary School, we value the happiness of our primary stakeholder, our students. Hashtag Sauyo ES is a happy school. Let me discuss to you the school calendar and activities for school year 2021 to 2022. This is based from DepEd Order number 29, Series 2021. The DepEd or the Department of Education issues the school calendar activities for school year 2021 to 2022 in accordance with its commitment to learning continuity amidst the health crisis. President Rodrigo Roa Duterte, upon the recommendation of the DepEd Secretary, has approved September 13, 2021 as the opening date of the school year. The school year shall consist of 209 school days and shall end on June 24, 2022. Still, the conduct of face-to-face classes, whether partial or full scale, will not be allowed unless permitted by the Office of the President. Here are the important dates to remember for school year 2021 to 2022. Let's go to the strategic timeline for the school year 2021 to 2022 by the grade 4 class. Okay, so for August 3 to September 30, we still have the Brigada Eskwela at yung tema po natin ay Bayanihan sa Paaralan. So we are still encouraging everyone to help our school. Okay, to any kind of or any kind of donations you can give to our school is welcome po, no? At the same time, we are opening our Oplan Balik Eskwela. The enrollment is August 13 or August 16 to September 13. Now, for more information, please contact our chairman, Ma'am Arnelinda Casing. Okay, today po, September 2, 2021 is the parents and the pupils or students virtual orientation. And next week will be our distribution of learning packets or the modules. And of course, September 13 is the start of the school year 2021 to 2022. Now, for the first academic quarter, September 13 to November 12, 2021, the career guidance activity, this is for high school, October 2021 to January 2022. Okay, for second quarter, second academic quarter is November 15 to January 28, 2022. We have Christmas break, December 20, and then the resumption of classes will be January 3, 2022. Mid-year break for the students and for the teachers, this is our inset, January 31 to February 5, 2022. Third quarter or third academic quarter is February 3
to April 8, 2022. Fourth quarter or fourth academic quarter, April 11 to June 24, 2022. And then June 24, 2022 will be the end of the school year. End of school year rights or the graduation for grade 6 will be June 27 to July 2, 2022. And for remedial enhancement or advanced classes, we have for that activity, July 4 to August 12, 2022. Okay. Now, let's move on now to the Enhanced Basic Education Learning Continuity Plan by the Sauy Elementary School. No, Basic Education Learning Continuity Plan, or the BELCP, is the Department of Education's major response and commitment in protecting the health, safety, and well-being of the learners, teachers, and personnel. The BELCP aims to provide quality distance learning with the use of self-learning modules, radio, television, and the internet. Okay. Now, under the BELCP of Sauyo Elementary School is the Project Sagip, and under Project Sagip we have the modules. Okay, as we all know, the top priority of every Filipino is the education of their children. In this time of pandemic, this should not be put to stop, as stressed by our Education Secretary Leonor Briones in many of her statements. We should push boundaries and explore new paths for quality education to continue and find ways for learning. All students deserve a great education, one that affords every opportunity for them to grow into knowledgeable and successful adults. Project Sagip, or the School Action Group Intervention Program, knows the importance of education in this time of pandemic. We believe that education is for all, not just for Filipinos who can access it, but also to the lost and least learners, to have quality, accessible, relevant, and liberating basic education services. Under Project Sagip, we have, or the school develops modules, the mode of development and utilization of learning scheme that can help the students or the learners to continue education in the light of the public health situation. The new normal in education focuses on the modular distance learning. The school learning continuity plan is localized and contextualized based on the needs of the learners, teachers, and the community. Because Sauy Elementary School learning happens everywhere, we believe that learning happens anywhere and everywhere, not just in the classroom. All right. Okay, so let's continue. Now, this is the Project Sagip. We have the goal. The goal of Project Sagip is to sustain quality, accessible, relevant, and liberating basic education services for school-age youngster in the midst of COVID-19 via distance learning option. The Sauy Elementary School, we believe that education must continue at kailangan po talaga ng edukasyon in this time of pandemic. We have different objectives and the programs that we implemented last year, and we are sustaining the different programs that we implemented last year. So like, for example, we ensure that learners are prepared to acquire the skills necessary for the success in the next grade level. Napakarami po nating tool that we can use for our students. Nandiyan na po ang ating DepEd Commons, if you're familiar. We have DepEd eTulay. We also have DepEd TV that you can use, no? Pwede nating gamitin po as preparation for the next school year, okay, or the next grade level po. And we also have this one, yung ating innovation ng ating Quezon City, the Palihan. So I hope everyone is attending that, no? Uma-attend po tayo ng Palihan. That's very good, napakaganda, may storytelling, art, dance, or other activities na mai-enjoy po ng mga bata during vacation.
And we also map learning context and text type of learners. Okay. We also align available learning material curriculum standards. We utilize ICT and other available media. So we are already here, no? If you're talking about the Google Meet, yung different activities, the online resources, equip po ang mga teachers regarding on this one. And what we're going to do now is we will also orient our parents and students on how to use those materials para po katuwang po namin kayo para mas mapadali ang pag-aaral at the same time ma-enjoy ng mga bata. Okay, we also capacitate school official teachers about the design and execution of various non-face-to-face learning deliveries. We assure na maayos po ang ating opening of the school year. And we are all trained to for the distribution and other health. And of course, we follow the health protocols po. Okay, at the same time, no, we will also orient the learners and the parents. Like what we are doing right now po, we are orienting you, the students and the parents, on the different approaches in accessing and communicating with the teachers. And of course, we will ensure safe learning environment. Once you will go to our school, kailangan po susundin natin po ang health protocols na binigay po kanina para po maiwasan din natin ang virus na pumasok po sa ating katawan. Okay? Now, I will discuss to you the learning, distance learning. This is under the BELCP of Sa Uyo Elementary School. Particularly, we will focusing on distance learning. Distance learning, it takes place between the teacher and learner who are geographically remote from each other during instruction. We have three types of distance learning, but we will focus on the modular distance learning. Let me tell to you the different distance learning, the modular, online, TV, radio-based instruction, but we will focus more on the modular distance learning. So distance learning is most viable for independent learner, but not just for independent learner, but also the learner supported by the supervision of parents or guardian. Now, it delivered through the different forms. No? Meron tayong online platform, educational programs, yung such as DepEd Commons, DepEd TV, and of course, the printed module. Ito po yung binibigay natin every week. We will give the printed module. No? Ang module na ibinibigay sa mag-aaral ay tinatawag din nating self-learning module. So ito ay kagamitan ng mag-aaral na naglalaman ng isang aralin o dalawang aralin na isinulat sa paraang madaling maunawaan at magawa ng mag-aaral kahit wala ang guro sa kanyang tabi. No? Kasi ang maganda po dito, yung ating module, this is learner-centered. Okay? At ang module po natin, self-paced learning. Since they have the module with them, they can study as much or little as they want, as long as they will accomplish it on the agreed time. So with this, the learner will be more self-directed and develop a higher sense of responsibilities. So lalo na po ang mga grade 4 natin, medyo nagbibinata na po yan. So we can help them to be responsible. Na? Tuturuan po natin sila maging responsible this time. All right, so let's continue. Okay, so this is the process flow of modular distance learning with online consultation and resources. And of course, the online resources that I tell a while ago, no, is what we call the DepEd TV. So yun po ang ating gagamitin para sa online resource. Okay, this is the process flow. Of course, the teacher will prepare the self-learning module. Then after that, ayusin po ni teacher yan, yung learning pockets. Nandiyan na po yung self-learning module, the teacher's parents guide and learning plan. And then the parents will pick up the learning package sa school po. Siyempre, meron tayong designated room and time na kailangan po nating sundin para po maiwasan din po natin yung crowded na mga tao. Yun po ang iniiwasan po natin. Kaya hindi po pwede na sabay-sabay na pupunta. Okay? And then, kapag na-pick up na po ang inyong module or learning packets, the parents will guide the student with the help of the teacher. Of course, katuwang pa rin po
ang teachers, no, in answering the self-learning module or the activity sheets. Okay, so pagsagot po ng inyong module, if medyo nahirapan ng anak nyo, communicate with the teachers, no? Communicate to your teachers or the subject teachers. Kasi ngayon po sa grade 4, we have different subject teachers, no? Kung kayo po ay dati, grade 3 ay isa lang ang teacher. Ngayon pong grade 4 ay marami po silang teacher, no? So you need to communicate with your subject teachers kung nahihirapan ang anak niyo. Okay, sumagot. No, this is shared responsibility among the parents, teachers, and the students. Of course, after that, mag-feedback po kayo kung ano po ang masasabi nyo doon, nahirapan ba ang bata or kailangan pa ng guidance, okay, para maging open po tayo. Anyway, meron naman tayong self-monitoring tool na pwede natin i-provide sa mga parents, okay? And then, next week, after receiving it, after answering, then you will submit the learning packets, no, to your teachers. And then you will receive the next activity sheet. Tapos, magpe-prepare din ulit si teacher ng panibagong set of learning modules. Okay? So, that's our BELCP. I hope everybody listen on that BELCP. We will talk about the grading system, assessment po. The assessment, the interim guidelines for assessment and grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan. This is DepEd Order number 31 Series 2020. Of course, you are familiar with this kasi in-implement na po natin to last year. But if there are revision that the DepEd will give this for this school year, we will follow that. Okay? Ito yung karaniwang tanong na tinatanong ng mga magulang, no? At mga mag-aaral din. Paano nga ba magkakaroon ng grade ang ating mga mag-aaral? May periodic exam ba? Paano sila makakakuha ng grado kung nasa kanila ang module? So ngayong araw, bibigyan namin kayo ng kaalaman tungkol sa bagong paraan ng pagbibigay ng angkop at tamang pagtatasa sa ating mga mag-aaral. Okay, ano ba yung magiging proseso? Paano ba ang assessment at grading ni ma'am this time of pandemic? Okay, now, I want you to look on the graph or the picture there. So may nakikita nyo yung learning, and around learning, meron tayong different forms of assessment na familiar din siguro ang mga parents, no? Because, for example, diagnosis assessment o pagtatasa bago ang pagkatuto, di ba? Usually ginagawa to before the beginning of the school year or before the start of the classes or the lesson. So ito po yung diagnostic assessment. Okay? Now, ano naman yung formative assessment? This is assessment during learning or pagtatasa na nagaganap habang natututo. Itong formative assessment, nangyayari to during the discussion, okay, the interaction between the teacher and the teacher and then the students. Okay? So yun. So may proseso tayo, mamaya i-explain ko sa inyo kung ano ang formative assessment. At meron tayong summative assessment. Okay? Yung summative assessment, ito yung assessment after learning. Ano bang natutunan ng bata? Okay? Ano bang natutunan ng bata? Meron ba siyang natutunan? Ano kaya natutunan ng anak ko? So matitest natin using the summative assessment o yung pagtatasa na ginagawa pagkatapos matuto o matuto ng isang aralin. Diba? And aside from that, meron tayong different different process of assessment for learning. Kaya assessment for learning, assessment as learning, assessment of learning. Pag sinabi natin assessment for learning, no, it enables teacher to use information about students' competencies to inform their teaching. Ito yung usually ginagawa ni teacher, no? Sa unang part ng kanyang discussion or beginning of the school year, ina-assess niya or dinadiagnose or nagkakaroon siya ng inventory, no? Inventory kung ano yung level, ano yung kakayahan ng bata.
Para sa ganun, makadesenyo si teacher ng activity na nararapat doon sa mga batang yun. Okay? So yun po yung assessment for learning. Pag sinabi naman nating assessment as learning, it involves student in learning process where they monitor their own progress. So dito, nalalaman niya may interaction between teacher and students. Like for example, no, in my class last year, once a week, meron kaming online discussion. Nagkakaroon kami ng interaction. That is assessment as learning. Okay? If I will say, oops, you're not correct with that, napaprocess ng bata, bakit ako mali? Anong problema dun sa question na yan? And then, magbibigay pa ng isa pang activity si teacher para malaman niya kung bakit siya nagkamali. So that time, that process, nalaman ng bata na, yun ang mali ko. So, malalaman niya mismo, makukorek niya mismo yung sarili niya. At the same time, makakapag-reflect siya on the things that, ano ba yung nangyari nung activity na yon. Okay? So, we also have the assessment of learning. Assist teachers to use evidence of student learning to assess student achievement. Ito na po ang ginagawa. Ito na po ang inyong basis. Ito na po yung basis ng computation or ng grading ng mga teachers, yung summative assessment. Of course, you're familiar with the two forms of assessment kasi po dati, tatlo ang summative assessment eh. Yung written works, dati po written works, performance test, at yung periodic exam. But because of the DepEd Order number 31, they remove po ang periodic exam. So we will just focus on the two types or two kinds of summative assessment that we will implement this school year. Yung written works and the performance test. Okay? Now, I will share to you, tingnan natin tinignan natin ang module na binibigay ng teacher sa inyo every week bilang isang halimbawa ng pagtatasa. Okay? Ang module ay may iba't ibang bahagi at nilalaman nito ang iba't ibang uri ng pagtatasa. Kasama nito yung diagnostic at formative assessment. Okay? At nakikita nyo, di ba, pag nakahawak kayo ng ng module, if you're familiar, sa diagnostic, meron dyan yung parts na what I need to know, what I know, what's in, what's new. Yan po ay form of diagnostic assessment. So, kinakailangan po talaga natin yung sagutan. Kasi po, para malalaman natin kung ito ba ay alam na ng anak ko o hindi. Okay? So, yung formative assessment naman po, yung mga parts niya, what is it? No? Meron din tayong counterpart dyan sa Filipino. No? What's more, what I have learned, and what I can do, and assessment and other additional activities. Ito po yung tinatawag nating formative assessment. Okay? So, mini-measure na niya yung mastery of the competencies ko. Ano ba yung natutunan ng bata? Okay. And then after that, the teacher will give summative assessment. Mapapansin nyo minsan, nagbibigay ng additional activities si teacher na wala dun sa module. Minsan nagpapatula si teacher, nagpapasayaw, because that is a form of summative assessment. Our guidelines is looking for or aiming for authentic learning, no? Yung makatotohanan ng pagkatuto ng isang bata. Okay, so I will discuss now yung interim guidelines, no? Yung the DepEd Order number 31 Series 2020. Okay, so yung policy natin, meron tayong 5 principles na sinusunod. Una, okay ha? Una, ang pagtatasa ay dapat maging holistic at tunay na naka-align sa most essential learning competencies. Ano ba yung most essential learning competencies? Matatandaan natin na pinatupad ito last year, di ba? Pinatupad ito last year. At ngayon din po, ipapatupad po natin na kung saan ang pangunahing kasanayan na ninilinang ay ang kasanayan ng mag-aaral batay sa kanyang nararamdaman, nararanasan, at nakasanayan. Very holistic po ang approach ng ating ng MELCS, no? Pangalawa, ang pagtatasa ay mahalaga upang maunawaan ang pagkatuto ng mga mag-aaral.
Okay? Pangatlo, ang iba't ibang strategy ng pagtatasa ay kailangan. So lahat po to. Kasama na po ang diagnostic dito at ang formative assessment na sinusukat ang naunawaan ng bata batay sa tinuro ng guro at paggamit ng module. Okay? Ang pagtatasa at feedback ay shared responsibility. Napakalaki po ng role. No? Napakalaki po ng role ng mga parents ngayon. Okay? Kasi po, kasama po kayo sa feedbacking. Okay? Sa assessment na nangyayari po sa bata. So kasama po tayo dyan. Okay? At ang pagtatasa ay pagbibigay ng markahan ay dapat magkaroon ng positibong epekto sa pagkatuto. Okay? Ngayon pong taon, hindi po nakapokus ang ating paaralan sa grado o grade na makukuha ng mag-aaral, kundi nakatingin tayo sa kanilang autentikong mga kasanayan at karanasan para harapin at gamitin sa pang-araw-araw na buhay. Yan po ang purpose ng MELC. Kasi po yung mga usual na karaniwang ginagamit natin ay dapat po nandoon sa MELCs. No? It's more on the application, on the real life situation. Yung mga objectives po sa MELC, ang purpose nun is the application in the real life situation. Okay. Now, I will also, sinabi ko nga po kanina, shared responsibility po to. Ang lahat ay kasama sa assessment na gagawin para sa taon na ito. Okay? Ang iba't ibang parte ng pagkatuto ng mag-aaral ay kabahagi, no? Kasama po ang magulang upang matiyak na authentic at holistic po ang pagkatuto. Okay. So sa teacher po, ano po ba ang responsibility ni teacher? Ang responsibility ni teacher, the teacher will design the assessment to allow for flexibility in multiple modalities. Okay? Of course, the teacher will communicate, okay, to the learners and the parents. Kaya po kailangan po, open din po tayo for communication. Kapag si teacher po ay nagtanong, may nahirapan po bang part ng lesson, kailangan po maging honest po kayo. Mas maganda po i-PM. Kung sa palagay nyo masyadong personal po, mas maganda po i-PM nyo si teacher regarding on that matter. Okay? At the same time, si teacher, magsiset up siya ng mechanism to monitor and record progress remotely. So using the tool, meron po itong tool na ginagawa si teacher po. And giving timely, constructive, and relevant feedback. Okay? Nagbibigay din po ng feedback si teacher kung paano po maaayos natin ang mga learning, no? Yung nangyayari po sa ating bata. Okay? And facilitate remediation for learners who need further guidance. Yan po. So, magiging open po kami. We have the time for consultation na para maging open din po tayo for the guidance. Para po may bibigay po kami ng remediation kung kailangan po ng mga bata. Now, sa ating mga learners po, ating mga mag-aaral, no, ating grade 4 students, the learners are expected to be proactive. Ibig sabihin po, you are accepting, no? Proactive po tayo in updating the teacher of their situation. Since grade 4 na po sila, siyempre kailangan pa rin po ng guidance, no? Pero let's try to give them responsibility na rin po, no? Let's train them to be open to their teacher. Teacher, medyo nahirapan po ako doon sa lesson na yun. Ano po ba ang madaling paraan para matutunan ito? So ganun po, 'di ba kasi ang mga grade 4 naman po, we can talk to them no? Nasasabi na nila yung gusto nilang sabihin, na-express na nila yung gusto nilang sabihin. Okay? And of course, to the parents and the guardians, DepEd aims to develop independent learners who can study and work on assessment on their own. However, in this school year, implementation of distance learning modality, parents and guardian will play a crucial role. Alam po natin, medyo mahirap, no? Medyo mahirap po para sa mga parents kasi of course, you are working also, no? And we understand that. Okay? Basta po maging open lang po kayo. Open lang po ang ating communication. Like for example, teacher, medyo malilate po magpasa ang anak ko kasi po ganito. Now, we will consider that kapag valid naman po ang reason. Okay? Basta magkaroon lang po tayo ng open communication. Mahalaga
ang kampanin ng mga magulang upang makasiguro na ang pagkatuto ng bata ay holistic at authentic. Kinakailangan po ng constant communication sa guro upang matiyak ang pagkatuto ng mag-aaral. Yun lang po ang hinihiling natin regarding on the grade, the assessment na nangyayari ngayon. Of course, pag wala po tayong pinasa sa mga teachers, wala po talagang makukompute ang mga parents. So please have a communication with parents. And also, if the teacher is asking for that activity, no, kasi po yung mga activities na ginagawa ni teacher, dinisign po yan, no, based on the learner's need, based on the MEP. Ito po yun, no? Now, let's go to the different forms of assessment. Of course, we are familiar with yung diagnostic. You are doing that before the learning, diba? Before the instruction. Balikan natin yung dalawang uri ng pagtatasa. No? Meron tayong una, ang formative assessment ay isang paraan ng pagtatasa upang malaman ang mastery, no? Mastery na tutunan, no, ng mag-aaral. Sa pagtatasa na ito ay inaalam ng teacher kung naunawaan na mag-aaral ang layunin. Kung hindi naman ay gagawa siya ng paraan upang maunawaan na mag-aaral ang layunin na ibinabahagi ng guro. At kapag nauunawaan na mag-aaral ito, ay magkakaroon siya ng summative assessment. Yun naman po yung magiging proseso after the formative assessment. Okay? So ang formative assessment po, it's more on the mastery of the subject matter, more on the mastery of the competency na binibigay po ng teacher na base po sa MELC. Okay? Sa MELC. Okay. Kung natutunan na po niya yan, okay, nagkaroon ng online discussion si teacher before, during the lesson, and after the lesson, at alam na ni teacher na ready na po ang mga bata, magkakaroon na po tayo ng summative assessment. No? Pangalawa, ang summative assessment. Summative assessment is used to measure the different ways learner use and apply knowledge, understanding, and skills. It's more on the achievement of the student. Kung ano yung talagang natutunan ng bata. Usually, ang summative assessment, combination yung dalawang lesson, or sometimes meron siyang integration sa different subject areas. No? So yun ang ginagawa po natin sa summative assessment. Okay? So may dalawang pamamaraan sa summative assessment. I think very familiar na po kayo dito. We have the written works or the written work, then the performance task. Okay? Ang written works ay kailangan ng mga mag-aaral para malaman ang kanilang mga bagong natutunan at makikita natin kung kailangan nila ng reinforcement. Ito ay sa pamamagitan ng quizzes at unit tests. So, malinaw po. Pag nagbigay po ng quizzes or unit test po ang inyong teacher, that is considered as written work. Pero depende po sa pagdidesign ng assessment ni teacher. Okay? Ngunit tandaan natin na ito ay kombinasyon ng selected response or constructed response na ang format upang hindi ninyo higit ninyo mamonitor ang kanilang pagkatuto. Okay? May pangalawa po tayo, yung performance task na kinakailangan na umisip ng mga angkop na gawain na kung saan ang mag-aaral ay may malayang makaisip at makagawa ng kanilang pamamaraan para matuto. Ito po ay naka-align pa rin po sa ating competency. Halimbawa po nito ay skills demonstration, group presentation. Of course, hindi possible ang group presentation ngayon kasi nga bawal ang face-to-face. Pero pwede naman mag-group online, di ba? Ayan. And oral work or multimedia presentation at research project. Ito lang po yung mga sample na binigay po ng ating DepEd. At marami pa po tayong pamamaraan ng performance task. At ito po, okay, ang performance task and written works po ay syempre nakadepende po sa subject area. Okay, sa subject area. Okay. Tandaan po natin, sa summative assessment, gumagamit po tayo ng portfolio. Sige, alam ko naman po, familiar po kayo sa portfolio. Simula grade 1 kinder, meron na po kayong portfolio. Makikita, no? Sa portfolio, makikita ng guro ang mga output na mag-aaral sa buong linggo o markahan. Napakahalaga po ng portfolio. Nandito po ang reflection, evaluation, at performance task na may rubric na sa module. No? Kinakailangan na magkaroon ng hindi bababa sa 4 na written works at 4 na performance test sa bawat markahan. Kung may hindi po nakagawa
kung hindi nakagawa po ang inyong anak, ay makipag-ugnayan po sa guro. Yun po ang lagi po natin kailangan tandaan. Kung hindi po nagawa at nagbigay po ng activity po dun sa GC, yung sa ating FB Messenger, makipag-ugnayan po kay teacher kung hindi po nagawa. No, wag po natin hintayin yung end of the quarter, tsaka lang po tayo magsasubmit. Para po hindi po rin tayo naghahabol ng mga gawain po ng bata. Okay, I hope na intindihan niyo po yung summative at formative assessment. Ang mga assessment po na binibigay ng teacher ay napakahalaga po sa pagkatuto ng mga bata. Okay? So meron po tayo itong sample no, sa paggawa ng kanilang marka para sa bawat quarter. Wala muna po tayong markang pagsusulit or quarterly exam or periodic exam. Bagkos ay ilalaan po natin ang mga activities mula sa written works at performance tasks. Okay po? So ito po yung weight natin, yung weight distribution of summative assessment sa bawat grade, bawat subject area. Okay? So for language, for written works, okay, let's go first for the components first. Yung written works natin for language, meron siya language, AP, ESP 40% po. Yung math, science 50%, MAPE, EPP, TLE 30%. Okay? Yung performance task naman po sa language, AP, ESP 60%, ang science and math 50%, ang MAPE po at EPP, TLEA 70%. Mapapansin nyo po, no, napakalaki po ng performance task sa MAPE at EPP kasi po ito po ay skills. No? Skills demonstration po ang pinapakita po natin dito. Okay? It's not more on the written works but more on the skills demonstration. Okay po. So meron ako dito, no? Meron ako ditong isang halimbawa kung paano kinukompute ang markahan ng inyong anak sa bawat markahan. Okay, tingnan natin si learner A na nakakuha ng total score na 77/85 sa written works. Okay, sa written works. At may percentage score na 91/100 na may weighted average na 36.4 para sa written works nga po. Ang kanyang performance test naman ay nakakuha ng total score na 56/75 at may percentage score na 75/100 na may weighted average na 45%. Pagsasamahin po natin ang weighted average ng written works at performance tasks na may initial grade na 81.4. Nakita niyo po, no? Initial grade po ng bata, learner A na 81.4. At meron po tayo, no? Meron pong transmutation table po ang DepEd na nilabas. Yung 81.4 po ay equivalent po niya is 88%. So meaning po, ang grade ni learner A for quarter, like for example, first quarter ay 88% para sa isang subject. Okay, ganun po ang mag-compute ang mga teachers dun po. Pero of course, kayo po, ang mga bata po ang gumagawa ng mga activities, di ba? At si teacher po ay taga-compute po ng mga pinapasa ninyong activities. Okay? Now, I hope I explain it very well. No, I have here additional slide or presentation regarding on the proper way of sending a message to your teacher. Kasi na-observe po natin yan last year. Medyo nalilito po si teacher kasi when you send message, no, meron po kasi tayong proper way of sending a message to your teacher para po malinaw ang inyong communication, no, para malaman po magkaroon tayo ng maayos na pakikipag-ugnayan sa guro gamit ang FB Messenger o kaya po yung text or call, isinasangguni po na sundin ang pamamaraan na ito. Una po, pwede naman pong Tagalog, no? Or Filipino or English kung saan po tayo mas madadalian. Of course, kailangan lang natin sundin itong mga pamamaraan kung paano natin kakausapin ang teacher. Okay? Of course, hindi lang si teacher, no, lahat po, no, even your parents, you can also use this one. Yung mga co-parents ninyo and classmate. Diba? Pwede natin gamitin yan. Okay, unang-una, kailangan po tayo start with a greeting. Okay, start with a greeting. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Or good evening, sir.
hindi po tayo avoid using hi sir, hello, musta. Okay. So I know if you want to you want to check kung okay si ma'am or si sir, pero mas maganda siguro na we start with good morning kung umaga, syempre, kung hapon po afternoon or evening po. Pwede naman po natin simulan sa bating ganun po, no? Pwede tayo mag-start with good morning sir, good morning ma'am. Okay. Pangalawa po, introduce yourself. Bakit po? Kasi your teacher are handling multiple section. He or she might not recognize you, especially if your name in Facebook Messenger is different. Napakahirap po kasi, kunyari may mga Arabic po na pangalan, di ba? Ng mga parent or mga bata. At hindi po natin kilala yan. Minsan po hindi po sila naglalagay ng pictures nila. So very important po na you introduce yourself. No? Meron po tayong pattern. I am, pangalan ninyo at section. Student nyo po in English. Like for example, ako po si Mario ng section Sir Cruz. Estudyante nyo po, sir, sa English. Okay? Like for example lang po, tapos, gano'n lang po, good morning. Tapos you introduce yourself. Okay, next. State the purpose of your message. Okay? So like for example, I would like to ask a question regarding, ano po yun? Na ano po yung gusto nyong i-message. I was informed by my classmate that, sa Tagalog, meron po akong gustong itanong, sir. Magandang umaga po. Ako po si Mario ng ganito po, section Sir Cruz. Estudyante niyo po sa Filipino. Meron po akong gustong itanong tungkol po sa Aralin 5. O, di ba po? Nakakabuo na tayo ng paraan kung paano po makipag-communicate sa ating mga parents, ating mga teachers, I mean. Okay, next po. Ask for clarification. Kunyari, kung may clarification kayo regarding on that one, pwede kayo begin with your statement. May I ask if, may I confirm if you have received, o di ba? Pwede po natin sabihin, may I clarify the schedule of? Pwede sa Tagalog po, pwede ko po bang malaman kung natanggap niyo po yung module na pinasa ko po kay Ma'am Navarro? O, kasi baka minsan hindi na-receive ng subject teacher. No, pwede po tayo magtanong. Ask for clarification. At huling-huli po, sarap po. Sarap pong basahin yung end with the conversation with gratitude. No? Yung thank you for answering my question, ma'am or sir. Do not just leave your teacher on scene after he or she answer your questions. Ito po ay parents and students, ito lang ay pamamaraan para turuan po natin na maging responsable at maging respectful ang ating mga anak. No? Ito po ay tinuturo din natin sa eskwela na kailangan po meron tayong proper way of sending message to your teacher. No? Wag lang po natin nahayaan pagkatapos sinagot, sin lang po. Mas maganda po kasi mas nakakadaba ng puso yung salitang salamat. Diba? Kapag nakaka-receive tayo ng salitang salamat, hindi lang si teacher, pati ang parent kapag naka-receive ng salamat, no? May ni-request si teacher na data at after magbigay ninyo ng data, nagpapasalamat si teacher. Sarap pakinggan, sarap basahin po nung inyong yung message na yan. Okay po? Okay, yung summary po natin, proper ways of sending a message to your teacher. First, start with a greeting. Next is introduce yourself. State the purpose of your message. Ask for clarification. And the conversation with gratitude. Okay? Ito po yung mga simpleng act po na pwede nating ituro sa ating mga anak at pwede rin po nating gawin at maayos po, magiging maayos po. Hindi naman po ito kabawasan po sa atin kung susundin po natin yung tamang pamamaraan kung paano tayo makikipag-usap sa ating guro o sa iba pong tao. Alright? Again, we would like to welcome you to Sauyo Elementary School where we surge ahead, unleash the optimum values, knowledge, and skills of our students. Thank you. And mabuhay ang Sauyo Elementary School. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, Ma'am Jessica. Yes, sir. Thank you so much po sa pagpapaliwanag ng mga mahalagang bagay at gawain sa darating na pasukan.
At ayun po, meron na kayong idea, mga parents, meron na kayong idea kung anong mga mahalagang araw at anong magaganap or gagawin sa araw na nabanggit. At tandaan din po ninyo ang mga payo. Ayan, tandaan din po ninyo ang mga payo ni Sir Al at makipag-ugnayan or makipagkomunikasyon sa mga guro ng inyong mga anak. At kanina-kanina lamang po ay nabanggit ko sa inyo na meron tayong mga panauhin at napakaswerte nating tunay dahil kahit sobrang nilang busy or abala ay nagkakaroon pa rin sila ng panahon upang paunlakan ang ating imbitasyon. Hindi man natin sila nakikita or di man personal na nakadalo ngayon sa ating oryentasyon, sila naman ay nag-iwan ng isang mensahe para sa ating lahat. At muli po narito ang ating matulungin na konsehala ng Distrito 6, Honorable Marivic Copilar. Magandang umaga po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga magulang, higit sa lahat, ang ating magigiting na mga guro, no? Sa panguna ni Sir Al, Sir Georgie, at syempre ang ating principal na aking kaibigan na si Ma'am Merceditas Flores. At sa lahat ng mga magulang, inuulit ko, sa ngayong panahon ng pandemya, ang ating mga guro ay hindi natitinag sa patuloy na paglilinang ng kaisipan at karunungan ng ating mga anak. Dahil sa panahon ng pandemya, hindi na lang ngayon mga guro ang may responsable sa pagtuturo sa mga mag-aaral o sa mga kabataan. Ngayon kasama ang ating mga magulang. Kaya ngayon sa programa ng ating, ngayong araw na programa na Parents Orientation para sa Grade 4, tunay nga na sabi nga ni Hillary Clinton, it takes a village to raise a child. Kaya hindi lang po paaralan, kundi mga magulang ang maglilinang at maglilok sa karal, sa karunungan at talino ng ating mga anak. Ako naman po si Konsehala Marivic Copilar. Saludo po sa ating mga guro at saludo po ako sa ating mga magulang na kahit sa gitna ng hamon ng pandemya, hindi po natitinag tayo at nais po natin matuto ang ating mga mag-aaral at kabataan. At asahan niyo naman po sa bahagi ni Konsehala Marivic Copilar, simula noon hanggang ngayon, may pandemya o walang pandemya, alam ko, ramdam nyo ang marugtog na pakikiisa ko at suporta ko sa lahat ng paaralan ng Distrito 6. Muli po, bumabati, stay safe po, tumataas pa rin po ang COVID positive natin at lagi pong tandaan, always wear your face mask, face shield, social distancing. Muli, ito po si Konsehala Marivic Copilar na patuloy na magbibigay ng isang marangal na paglilingkod dito po sa Distrito 6 at 100% suporta sa ating mga paaralan at mag-aaral ng Distrito 6. Mabuhay po tayo, stay safe. Muli, pagbati kay Konsehala Marivic Copilar. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtugon sa aming imbitasyon, ma'am. Kasama po ang lahat ay pagpapatuloy natin ang anumang adhikain para sa bata, para sa bayan. Ayan, at para naman po, bigyan tayo ng iba pang impormasyon tungkol sa mga kagamitan at pag-aari ng paaralan. Narito po ang ating property custodian, Ma'am Estela Agne. Maraming salamat. Para po sa ating property is school property concerns, hayaan niyo po muna akong bumati para po sa ating konsehala ng District 6, Honorable Marivic Copilar, sa ama ng ating barangay, Honorable Noel F. Bitu, sa ating Public School District Supervisor, Dr. Marilyn Agaw, sa ating mahal na punong guro, Mrs. Mercedes M. Flores, sa ating Master Teacher Attached, Mr. Alan Michael D. Cruz, at sa ating Grade Level Chairman, Mrs. Arnalyn Dacasin, at sa buong kaguruan ng ika-4 na baitang, sa mga magulang at mga mag-aaral, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Okay, para po sa ating school property concern, ako po si Ms. Estela Agne, ang tagapag-ingat ng mga kagamitan ng paaralang elementaryo ng Sauyo. Tulad po ng mga nabanggit ng ating mga tagapagsalita, ang mga mag-aaral, ang ating mga anak ay hindi maaaring hadlangan ng anumang pandemya. So tayo pa rin po ay nasa distance learning
Kaya po ang ating paaralan, katuwang ang ating lokal at national na pamahalaan ay hindi tumitigil sa pagbibigay ng tulong para sa pagkatuto ng ating mga mag-aaral. Hindi lamang mga modules, learning activity sheet ang binibigay ng ating paaralan. Kasama dito ang pagpapahiram ng mga learners material o mga libro na mapagkukunan ng mga karagdagang kaalaman at impormasyon ng ating mga mag-aaral. Ngunit, kaakibat nito ay lahat ng mga kagamitan na ipinapahiram sa atin, sa ating mga anak, marapat natin itong mga pangalagaan. Siyempre, hindi lamang po ang ating mga anak ay ang gagamit nitong mga kagamitang ito, maging ang mga susunod sa kanila. So sa ika-4 na baitang, meron po tayong siyam na libro o siyam na aklat na ipahihiram sa inyong mga anak. Narito po ang English 4, Aralin Panlipunan 4, Edukasyon sa Pagpapakatao 4, Edukasyong Pantahanan, Yaman ng Lahi, ito po yung Filipino, Science 4, Mathematics 4, Music and Arts, at Edukasyong Katawan at Pangkalusugan. Next, Sir G. Okay. Siyempre po, kaakibat ng mga pagpapahiram ng librong ito, meron pong pipirmahan ng ating mga magulang. Ito po yung tinatawag nating katibayan ng pagpapahiram. Isang sheet lang po itong form na ito. Hinati ko lang para makita ninyo. So, naglalaman po ito, siyempre, kung ang petsa, kung kailan ipinahiram ng advisor o ibinigay ng advisor sa kanilang mga libro. And then, pangalan ng magulang, tirahan, at pangalan ng inyong anak, ang grade and section, at yung taong panuruan. So nakalagay din po dito ang mga pamagat ng aklat at syempre yung kaukulang presyo ng bawat aklat. Bakit? So mamaya sabihin ko po kung bakit. Ito pong katibayan ng pagpapahiram ay napakahalaga. Okay? So, nakalagay din po dito ang inyong lalagdaan. Kaugnay po nito sa nasabing aklat. Ipinapaabot po namin sa inyo ang bilang mga magulang ang tungkulin po ninyo sa pangangalaga at pananagutan sa mga aklat na naturan. Ang anuman pong kakulangan sa mga ito matapos ang taon ay maaaring dahilan ng mga sumusunod. Una, hindi pagbibigay ng clearance upang makakuha ng card pagkatapos ng taon at hindi makakapagpalista sa susunod na pasukan. Kaya po, sana po yung mga ipahihiram na libro ay ingatan po natin. Pag natanggap po natin ito, lagyan natin ng cover, plastic cover na lang po, wag natin lagyan ng kahit na anong kalendaryo or kasi ito po ay iniimbentaryo pagkatapos ng taon at tinitignan po ang mga titles. So, ipinapayo namin kapag dumating ang ganitong sandali ng pagkawala ng aklat ay mangyari lamang pong palitan kaagad ninyo ang aklat sa naturan upang maiwasan ang sagabal na nabanggit sa itaas. Maaari po lamang nalagdaan ninyo sa ibaba nitong pagpapatibay ninyo sa pagtanggap ng mga aklat at ang pananagutan na ibinanggit sa inyong sinang-ayunan. So, dito po, ilalagay ang inyong pangalan, ang pangalan ng magulang at pangalan din ng tagapayo. Next, sir. Okay. So, ito po, yung sabi ko sa inyo kanina, bakit mahalaga ang katibayan ng pagpapahiram? Okay. Para po kung sakasakali nagkaroon ng kalamidad tulad ng sunog, ng pagbaha, ito po yung tinatawag nating relief of accountability in case of calamity. So, maaari po nating hindi babayaran kasi nasunog nga po or nabaha yung ating mga aklat. So, ano po yung mga requirements? Una na po dyan, yung School Form 1, ito po ay provided ng advisor. Dito po nakatala ang pangalan ng inyong mga anak, kung siya po ay enrolled. So, doon po nakatala ang pangalan ng inyong mga anak. And then, ito na po yung katibayan ng pagpapahiram. So, ito po yung patunay na itong mga librong ito ay ipinahiram sa inyo, pinagkatiwala sa inyo, ngunit, syempre, nagkaroon ng kalamidad, nasunog,
And then, o kaya nagkaroon ng baha, kaya nasira ang libro. So, hindi nyo ito babayaran, kaya tatanggalin ito sa inyong accountability. And then, ang pangatlo ay ang barangay certificate. So, dito po naka-indicate kung halimbawa po ay nasunog ang inyong lugar o ang inyong tahanan or nabaha, naka-indicate po dito yung date, kung kailan nasunog o yung kailan nangyari ang kalamidad at ang lokasyon. Siyempre po, ito po yung magiging katibayan namin na talagang nasunog or nabaha ang inyong mga libro para matanggal po sa inyo ang accountability. Okay, next po. Ito po, so reminder lang po, ito pong susunod na slide, ang ating pong lokal na pamahalaan ay nagbigay o magpapahiram ng mga tablet. So, kahit nasa distance learning tayo, gumagawa ang ating lokal na pamahalaan na tayo ay matulungan na kahit papano ay makasabay sa mga online class. Pero ito pong mga tablet na ito ay limitado lamang. Pero isinama ko po ito sa discussion ngayon para lang po malaman ninyo, magkaroon kayo ng awareness doon sa magiging responsibilities kung sakasakaling gusto ninyong mag-avail or makatanggap kayo ng mga tablet. Okay, ito po ay provided ng ating local government. Next slide, sir. Ang tablet pong ito ay para sa grades 4 to 6. Uunahin lang po natin ang grade 6, then grade 5, and then grade 4. Anyways, after kung sakasakaling mag-a-avail kayo, meron po itong panibagong orientation. Ito ay mga pahapyaw lamang po para lang po magkaroon kayo ng kaalaman. Ano ba yung dapat nyong ihanda at ano pa yung mga responsibilidad na nakaakibat sa paghihiram o pagpapahiram namin sa inyo ng tablet. Okay, so yung standard requirements for tablet distribution para po sa mga magulang. Una po ay salaysay ng pagpapatunay at pagpapatibay, affidavit of undertaking, 3 kopya po ito. Ito po ay ibibigay sa inyo ng inyong advisor. And then any valid government ID of parent with original and photocopy. And then student ID ng school year 2020 at 2021. And then Form 138 o yung card ng bata, original po. In case student without card are to be temporarily enrolled will be included in batch 2 or 3 until they have complied with the requirements. Para po yun sa mga magulang. Paano naman po para sa mga guardians? So number 1 is verified LESF declaration. Number 2, certification of guardianship from the barangay. And then number 3, any valid government ID of guardian with original and photocopy. Number 4, authorization letter of the parent. Halimbawa po baka nasa abroad yung parent. And then number 5, photocopy of passport of parent na nasa abroad nga po, katulad ng sinabi ko kanina. Okay, next po. Okay, ito po. So ito po yung mabigat na responsibilidad ng magulang kung sakasakaling gusto nyong mag-avail ng tablet. Ito po yung sinabi ko kanina na salaysay ng pagpapatunay at pagpapatibay. So naka-indicate po dito ang inyong pangalan bilang magulang or guardian. Ako po pangalan ninyo, nasa hustong gulang, Pilipino, kasalukuyang naninirahan sa. So, andyan din po ang pangalan ng inyong anak. So, naka-indicate po dito, matapos makapanumpas ang ayon sa batas ay nagpapatunay at nagpapatibay na hindi naka-enroll sa ibang paaralan. So, ibig sabihin talagang sa amin lang kayo o sa Uyo Elementary lang kayo naka-enroll. So, kailangan bago kayo mag-avail, sigurado na kayo na sa school o hindi na kayo magta-transfer kasi mahirap maghabol kung saan man kayo pupunta. Okay, number 1, ito yung responsibility. Ako ay nakatanggap ng tablet mula sa local na pamahalaan ng Quezon City para magamit sa distance learning ng mag-aaral na nakasaad na base sa aking pagsusuri, ito ay natanggap ko na maayos, gumagana at may kumpletong accessories. So, ibig sabihin, kung sakaling matanggap ninyo ito, hindi kayo lalabas ng paaralan, kailangan ito ay nasa maayos na kondisyon. Bago kayo lumabas, bago nyo iuwi, kailangan ito ay gumagana.
Pangalawa, na ako at ang aking anak ay pansamantalang tagapangalaga ng nasabing tablet. Ito ay pag-aari pa rin ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Kaugnay nito ay hindi maaaring baguhin o alisin o sirain ng property stickers ng tablet. So ito po, ang mga tablet nyo po ay may sticker, yung logo po ng Quezon City. So hindi po pwedeng sirain or tanggalin ang sticker na ito. Ito po ay paglabag din sa batas kapag ito po ay inyong tinanggal. Number 3, ng tablet at data allowance na gagamitin lamang ng aking anak para sa mga gawain na may kaugnayan sa kanyang pag-aaral. Na maliban sa kanya, ang tablet ay hindi maaaring gamitin ng iba. Next po. Number 4, na naiintindihan ko na hindi maaaring mag-modify o mag-install o pag-install, mag-disable ng anumang software application na nasa tablet. Pati ang pagda-download ng mga files, games, application na walang kaugnayan sa pag-aaral at walang pahintulot ng aming paaralan. Ang 5, na responsibilidad ko at ng aking anak na panatilihing maayos at gumagana ang tablet at kaagad itong ipapaalam sa punong guro kung ito ay depektibo, nasira o nawala. Kaugnay nito, naiintindihan ko na hindi maaaring ilabas ng bahay ang tablet, maliban na lamang kung ito ay ipinayo ng guro o ng kinauukulan. Okay? Number 6, kakibat ng standard limited warranty ng tablet, ang anumang pagkasira ng tablet ay hindi maaari lamang ipagawa sa mga authorized service center. Ang anumang halaga ng pagkasira ng tablet o pagkawala nito ay hindi sakop ng warranty ng aking babayaran. Number 7, na hindi ko isasanla, ibebenta, ibibigay o ipahihiram ang nasabing tablet. Naiintindihan ko na ako ay mananagot sakaling ito ay mawala o masira, liban na lamang kung ito ay bunsod ng kadahilanan na wala sa aking kontrol. Pang-8, kung sakaling mawala o manakaw ang tablet, responsibilidad ko na ng aking anak na ipalam ito sa gurong tagapayo. Kaakibat nito ang pagkuha at pagsumite ng mga dokumentong nagpapatunay ng pagkawala tulad ng police blotter or certification ng sworn affidavit. Number 9, ng aking babalik sa aming paaralan sa huling araw ng ika-4 na markahang pagsusulit o sa itinakdang oras na ang tablet kasama ang mga accessories at data SIM na nasabing mabuti at gumaganang kalagayan. At pang-10, na anumang paglabag sa kasulatang ito ay nauunawaan ko ng aking pananagutan sa ilalim ng SP-2953 Series of 2020 at ang kaniyang IRR sa ilalim ng umiiral na batas. Okay, so sa huling part po noon, ang paglagda ko sa dokumentong ito ay nangangahulugang nabasa, naintindihan at sumasang-ayon ako sa nakasaad sa salaysay sa pagpapatunay at pagpapatibay. So, magpipirma ang guardian o ang magulang kasama ang ating mga saksi, ang ating ICT coordinator, Sir Georgie Parani, ang inyo pong lingkod bilang property custodian at ang inyo pong advisor. So, uulitin ko po, ito pong tablet na ito ay galing sa ating local government at pahihiram po ito mula sa grade 4 hanggang grade 6. Pero po, uunahin po muna ang grade 6 pababa, grade 6, then grade 5, and then grade 4. So, sana po pag-isipan po natin mabuti. Okay? So, hindi po magaan ang responsibilidad ng pagpapahiram ng tablet, pero ito po ay magiging malaking tulong para po sa pag-aaral ng inyong mga anak. Yun lamang po. Maraming salamat po. Thank you. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Agne, para sa maayos na pagpapaliwanag ng mga bagay na yon. At ayan, lagi po natin tandaan ang payo ni Ma'am Agne na ingatan at pahalagahan kung ano man po ang ating makikiram sa paaralan para ito po ay magamit pa ng susunod na mga mag-aaral. At narito naman po ang certificate ni Ma'am Agne upang magsilbing pasasalamat sa kanyang pagpapaliwanag sa mga importanteng bagay.
Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Schools Division Office of Quezon City, sa Uyo Elementary School, awards this certificate of recognition to Ma'am Estela E. Agne in grateful recognition and commendation for her invaluable efforts and exemplary performance as resource speaker during the conduct of Grade 4 orientation for school year 2021-2022, virtual conference and knowledge sharing for parents and students held on September 2, 2021, 9 a.m. via Google Meet, FB Live, and YouTube Live, given the second day of September 2021 in Quezon City. Signed by Ma'am Arnalyn D. Dacasin, Grade 4 Chairman, Sir Alan Michael D. Cruz, Master Teacher in Charge, and Ma'am Mercedes M. Flores, our school principal. Thank you so much po. Thank you, Ma'am Agne. Ayan, and dear parents, kung meron po kayong katanungan, maaari po ninyong i-type ito sa comment section at amin po itong sasagutin. Ayan, ulitin ko po, kung meron po tayong katanungan, pwede po ninyong itanong. Isulat lamang po ito sa ating comment section sa ating YouTube Live. Ayan, parang wala na pong katanungan. Malinaw na po sa kanila ang ating orientasyon. Ayan. At dahil malapit na tayong magtapos sa orientation na ito, hindi namin hahayaan na hindi ninyo marinig ang golden voice ng isa sa mga talentadong guro ng Sauyo Elementary School. At huwag na nating patagalin pa, panoorin natin ang AVP ni Ma'am Mary Joy Lozanta. When I think her on the side, and the dreams will left behind, I'll be glad 'cause I was first to get to have you in my life. When I look back on this day, all I look and see your face. You were right there for me. In my dreams I always see your soul above the sky. In my heart I always see a place for you for all my life. I give a part of you with me, and everywhere I enter you. And everywhere I enter you. When you show me how it feels to get the sky without my refuge, and I always will remember all the sweat you gave to me. Your love made me true. Oh, I owe so much to you. You were right there for me. In my dreams I always see your soul above the sky. In my heart I always see a place for you for all my life. I give a part of you with me, and everywhere I enter you. 'Cause I always saw you, my strength. And I want to thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. For my day, in my dreams
for you for all my life. I give on to you and thank you. And anyway I can there you and everywhere I can there you be. Ayan, it's a yes for me. At talaga namang napakahusay sa larangan ng pag-awit ni Ma'am Luzanta. Maraming salamat po. At bago natin tapusin ang ating programa sa araw na ito, ay tawagin muna natin ang ating maaasahan na grade level chairman, Ma'am Arnaline Dacasin, para sa pangwakas na pananalita. Okay, maraming salamat ulit Ma'am Jessica. Sa ating napaka-aktibo na konsehala ng District 6, Honorable Marivic Copilar, sa ating napaka-supportive na Barangay Captain, Honorable Noel F. Bitug, although hindi siya naka-attend dahil sa kanyang hectic schedule, ngunit ramdam pa din natin ang kanyang suporta at pagmamahal sa ating paaralan. Okay, sa ating Public School District Supervisor na walang sawang gumagabay sa atin, Dr. Marilyn D. Agaw, sa ating napakasipag at mapagmahal na punong guro, Ma'am Mercedes M. Flores, sa ating dedicated at talented na master teacher sa ika-4 na baitang, Sir Alan Michael D. Cruz, sa ating maaasahang co-chair, Ma'am Mary Grace Picaslib, sa aking mga kapwa guro, mga magulang at estudyante, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ang oryentasyon na ito ang siyang daan upang mabigyan tayo ng kaliwanagan, pangunawa, at masagot ang mga agam-agam sa ating isipan sa mga bagay na dapat nating gawin para sa paghanda sa new normal na setup ng pag-aaral taong panuruan 2021-2022. Hindi po lingid sa atin ang pagsubok at pangamba na dala ng COVID-19. Sadyang nakakatakot naman talaga ang virus na ito. Ngunit sa pamamagitan ng malakasan at malawakang pagtutulungan, pagtsatsaga, pagkilala, pagtanggap, at panalangin ay buong handa nating kakaharapin ang pagsubok na ito na may katagumpayang mapanatili ang dekalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral at magampanan ang ating misyon sa gagawaran ng edukasyon. Ang pinagsamang puwersa at walang humpay na suporta ng mga guro, mga magulang, mga estudyante, at lahat ng sektor ng edukasyon ang siyang daan sa tunay na tagumpay. Nagpapatunay lamang na anumang mangyari, education must continue. Iwan ko ang kataga ni Bob Biopris. Education is a shared commitment between dedicated teacher, motivated students, and enthusiastic parents with high expectation. Okay? Kami po ay lubos ang pasasalamat sa paglalaan nyo ng oras upang makibahagi sa aming virtual na oryentasyon sa ika-4 na baitang. Hindi po ito magiging matagumpay kung hindi dahil sa inyong pakikiisa. Hashtag learning today, leading tomorrow. Hashtag handang isip, handa bukas. Hashtag sama-sama sa pagsulong ng edukalidad. Hashtag para sa bata, para sa bayan. We heal as one, we lead as one, we teach as one. That is sa Uyo Elementary School. Muli, maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Ayan, maraming salamat, Ma'am Dacasin. Tama po, no? Ang pagtutulungan at pagtanggap at syempre panalangin ay magbubunga ng maayos at matagumpay na pag-aaral ng mga kabataan para sa darating na pasukan. At bago po tayo tuluyang maghiwalay, ay nais kong iwan sa inyo ang katagang ito mula kay Aristotle. The roots of education is bitter, but the fruit is sweet. Kaya't laging tandaan kung ano man ang paghihirap na nararanasan natin ngayon ay hindi hadlang sa matagumpay na pag-aaral ng mga bata. At sa huli, ang mga sakripisyo ng mga bata, guro at mga magulang ay magbubunga ng tagumpay. Muli po, ito si Binibining Jessica Marie B. Cardenas, ang inyong tagapagdaloy sa palatuntunang ito. Magandang umaga.
sa pusong mapagsikap, patungo sa ginto na sa sino man nangangarap. Kung ika'y ang karunungan upang ika'y malasap. SES ng aking puso, SES ng aking buhay, ang lawat gabay sa puso at buhay. SES ng aking puso, SES ng aking buhay, ang lawat gabay sa aking puso at buhay. Paaralan sa uyo, hahanapin makikita, guro't mag-aaral mo ang iyong magsasama. At iniisang anak, at sila'y parang ina, walang sawang nagtuturo ng mabuti sa tuwina. SES ng aking puso, SES ng aking buhay, ang lawat gabay sa aking puso at buhay. SES ng aking puso, SES ng aking buhay, ang lawat gabay sa aking puso at buhay. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, nagtagatibay, sinasabuhay, ganlak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang bigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, sa atin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong mata sabay na ahon. Panahon na naman ng brigada, bigkisin lakas at diwa. Tara na. This is the rhythm of the night.